ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 20, tuwing 2024. Sa gihapon, inimula ka rin mga kurban, Bombot Siyam, Blanco, Hover, kagkaroon sa madalakuan, kag mga nagapaunang mga balita. Mayor Jerry Treñas mayara sa kayuhan. Pananglitan iya, nga ginalantaw, pananglitan, kung magdalagan si former Mayor Jed Patrick Mabilog, kag magaupod sa iya. Kung ini magupod sa iya ti wayman sang problema kay naibaluan sang alkalde nga malapit si former mayor Jed Mabilog sa kay Lone District Congresswoman Jam Maronda. Alkalde gin question ang nangintikang ni Congresswoman Jam Maronda nga wala ini ginhimo sang Duterte administration. Ining tuyo ni Congresswoman Jam karon nga i-clear ang pangalan sang syudad sang Iloilo, no, nga most stabilized city. Lakip ng pagklaro man sang pangalan ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, no, sa anuman siniiyang kangtanan sa illegal nga druga. Di kon pinsaron tapabanwa si Congresswoman Jam sang chimpo iya ni President Rodrigo Duterte. Dimlado ay ni siya sa politika. Ang mas ginalauman kung tani ito nga mangin or mga alay nga makabulig sa kay then Mayor Jed Mabilog. Why sa liwan ti kunti santuanay Congressman Jerry Treñas kag si former Senator Frank Drilon, amuning mga mabaskog sini nga alay ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Pero sang makabig naton darkest moments sang anay si alkalde ay din sanda sa pihak bahin na banwado nga mga balita kag impormasyon. Dumduman nyo tong kagang ano bala ang job hire nga nagatrabaho bilang parking attendant nga gin-terminate kay ginasuspitsuan pa lang sadto nga kontrapartido. Tikuti kagapon may mga ginpang-mensionar ini siya nga mga pangalan kay sang tion kuno iyang ini siyang ginduwa-duwahan, ginpatawag ini siya dayon sang head sang Local Economic Enterprise Office nga si Maricel Mabacquiao agod imbestigaran. Pagkatapos ni Banwa, pagprangka niya, ti ginulugan siya sa termination order ni Rodina Hongco Blas. Kag permado ini ni Melchor Tan. Istoryanta na blakron kay gintingwaan man sa Bombo Radio diri nga panglabuto ng mga pangalan nga na-mensionar sining pobre nga nadula na sang trabaho nasipaan pa sa iya sining itlog sa barangay Kagawad. Pero ang barangay Kagawad sa ton sini makabombo sa barangay Baldusa sa distrito iya sa Lapas daw kasubong nga wala man sang itlog nga magatubang sa Bombo Radio agod ipathag kung anong iya sini nga rason nga sinipa niya sa itlog ang iya sini nga kasimaryo. Sa dugang pang mga balita, pagtap na sa dengue nagakadapat nga whole of society approach suno kay Iloilo Provincial or suno pa sa Iloilo Provincial Health Office. Samtang sa banwasang Sara bangod sa inawais duta manghod sang incumbent punong barangay ginbuno sang bata sang anay kapitan sa barangay Preciosa Sara Iloilo. Sa dugang pang mga talupang doon nga mga balita dalan sa Sinamay Alimudyan nga una nga ginreklamo sa Bombo kayo na kuno subong. Ti pilaman malapit man isa ka bulan nga pasaling nga kayuhon ba na kayo na ginman. Istoryanta na kanon lakip na sinadre 21 anyos ka lalaki nga napatay matapos nga
nalasakan sang pickup truck na identify na aligasyon nga katapo ini sang communist terrorist group wala sang kamaturan kag high value individual kag runner sini dakop sa bypass operation nga ginkasa sang City Drug Enforcement Unit aton kapulisan dakop no sa aton sini nga mga kabumbo ang paupas ang damang postana itos may manuasang paviya gin-raid man sang kapulisan. Muni madalagkuan mga balita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta matapos sa pila ka importante nga mga panumdom kag subong man mga nagapaunang mga balita kaupod sa Bombo News Center. Paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-20 sa buwan ng Agosto, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pilipinas at Estados Unidos nagkasundong payagan pansamantalang manatili ang mga Afghan nationals sa Pilipinas habang pinuproseso raw ang kanilang US visa. Ayon po ito sa Department of Foreign Affairs. Ilan pang kaalyado naman ng Pilipinas, kinundi na ang mapanganib na aksyon ng China Coast Guard laban sa Philippine Coast Guard vessel sa May Escuda Shoal. Itong si Attorney Manasseh Carpio, itinangging sangkot siya sa smuggling ng illegal na droga, habang itong si Vice President Sara naman binatikos dahil daw sa hindi ko direktang pagsagot sa isyong ipinupukol sa kanyang pamilya. Ang leader naman ng Piston at Manibela, pinulong si Senate President Escudero hinggil sa issue ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Samantalang Department of Transportation naman sinabing wala silang natanggap na imbitasyon sa naturang pagpupulong. Yung pasok ng marami mga paralan sa Calabar Zone at dyan sa may Mimaropa Region na natiling suspendido dahil sa fog. Ang kalidad naman po ng hangin sa ilang lugar sa National Capital Region nananatiling nasa very unhealthy level. Ayon naman po ito sa Department of Environment and Natural Resources. Samantala, ulat naman po mula sa lalawigan, pasintabi po dahil mayroong isang babaeng binalot ng cellophane na may masking tape at tali sa lieg at binti. Iniuugnay po ang nangyari sa biktima sa iligal na droga at love triangle. Abangan din sa ating sports balita mamaya 8 Division World Champion Manny Pacman Pacquiao. Inaayos na raw ang susunod na laban. Ito ay sa Disyembre ng kasalukuyang taon. Sa international news naman, Amerika at South Korea sinimulan na ang joint military drill. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ng Department of Foreign Affairs ngayong pong Martes na nagkasundo ang Pilipinas at ang Amerika na payagan po pansamantalang manatili ang limitadong bilang ng mga Afghan nationals dito sa Pilipinas. Ito ho ay habang pinuproseso pa ang kanilang US visa. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, bagamat ang naturang kasunduan ay humanitarian in nature,
hindi anya kasama dito ang iba pang mga Afghan refugees. Sinabi rin nitong si Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na ang naturang request ay para lamang sa Afghan nationals na una hong nagtrabaho para sa Estados Unidos o sa US government, kasama ang kanilang mga pamilya na una rin pong tumakas mula sa mga Taliban na kasalukuyang namamahala ngayon doon sa may Afghanistan. Nilinaw din ng Department of Foreign Affairs na ang Estados Unidos pa rin ang siyang tutustos sa mga kailangan ng mga Afghan nationals sa kanilang pansamantalang pananatili dito sa Pilipinas. Kabilang ho dyan ang kanilang mga pagkain, titirhan, maging yung kanilang seguridad, medical at transportation hanggang sa maproseso ang kanilang mga US visa. Sa ngayon ay sasailalim pa niya sa final domestic procedure ang naturang kasunduan. Sa ibang balita, kinundinan ng ilan pang kaalyado ng Pilipinas ang ginawa nga na matapos nga magtamo ng pinsala ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard. Kasunod po yan ng pagbangga ng China Coast Guard vessel sa Escuda Shoal nitong araw ng Lunes. Kabilang na dito ang Australia, Japan, France, Germany, United Kingdom, New Zealand at European Union. Ayon kay Japan Ambassador Endo Kazuya, hindi kukonsintihin ng Japan ang anumang harassment at mga aksyon na magpapataas pa ng tensyon o makakahadlang sa karapatan sa paglalayag kasabayan ng pagtindig nito sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-uphold sa rules-based order at mapayapang pagresolba ng mga hidwaan base sa international law. Kinundi na naman ni Australian Ambassador HK Yu ang mapanganib na mga aksyon ng China na anyay nakakasira sa mga pagsisikap para mapahupa ang tensyon. Pareho namang nagpahayag ng pagkabahala sa naging aksyon ng China sina French Envoy Marie Fontanelle, German Ambassador Andreas Fafernoshki, British Envoy Laurie Bufils at European Union Ambassador Lok Viron. Samantala, itinanggi ng asawa nitong si Vice President Sara Duterte at abogadong si Attorney Manasseh Carpio ang mga alegasyon nitong si dating Customs Intel Officer Jimmy Guban na sangkot siya sa smuggling o pagpupuslit ng iligal na droga. Ayon kay Carpio, walang basehan at hindi raw totoo ang mga alegasyon laban sa kanya. Kumpiyansa din itong si Carpio sa abilidad ng mga miyembro ng Kamara de Representantes para matukoy ang mga claims o ito hong naging pahayag nitong si Guban na nagsasangkot sa kanya at kay Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte na pawang mga politically motivated lamang. Nauna na rin sinabi nitong si Vice President Sara na itinuturing niya bilang political harassment iyong mga alegasyon laban sa kanyang asawa at sa kanyang kapatid. Maalala na ibinunyag nitong si Intel Officer Guban na humarap bilang testigo sa naunahong pagdinig ng House Quad Committee sa may Bacolor sa may Pampanga noon pong araw ng Biyernes, Agosto 16 na naatasan umano siyang ilabas sa mga kargamentong naglalaman nitong mga iligal na droga at ang mga naturang kargamento ay pagmamayari daw nitong sina Congressman Pulong Duterte, Attorney Mans Carpio at itong negosyante na dati pong Presidential Advisor or Economic Presidential Advisor ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Michael Yang. Samantala, ang paghahanap naman daw ng katotohanan upang mapanagot ang mga may sala ay hindi political harassment. Ito ang sinabi ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Kaugnay ng sinabi ni Vice President Sara Duterte na political harassment ang pagdawit sa kaniyang mister na si Mans Carpio at kapatid na si Davao City Representative Paulo Pulong Duterte sa may importasyon ng shabu. Hinamon din ng House Deputy Minority Leader ang pamilya Duterte na sagutin ang mga aligasyon laban sa kanila sa halip na magdahilan na ito ay political harassment lamang. Ayon pa sa mambabatas, harapin na lamang nila ang mga isyu na pinupukol sa kanila at lumaban ng patas hindi tulad ng mga ginawa nila sa mga biktima ng kanilang rehimen. Anya maging sila sinampahan ng gawa-gawang kaso at hinarap ito pero ang mga Duterte ni hindi man lang daw humarap o nagpaliwanag ng maayos sa kahit anong kaso o issue na inilatag sa kanila.
Nananawagan din naman ang mambabatas sa publiko na patuloy na maging mapagmatsyag at manawagan ng pananagutan sa mga opisyal ng gobyerno, anuman ang kanilang political affiliations o posisyon. Sinabi pa ng mambabatas na ang totoong hustisya at pag-unlad ay maaabot lamang kung napapanagot ang mga opisyal ng gobyerno sa kanilang mga ginawa. Kaugnay pa rin po niyan mga kabomboga Star Nation, hinimok ng mga House Leader itong si Vice President Sara Duterte na kumbinsihin ang kanyang asawa itong si Attorney Manasseh Mans Carpio at ang kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte na humarap sa investigasyon at sabihin ang katotohanan. Ito'y ipahinggil pa rin sa mga alegasyon ng testigo na si Jimmy Guban. Ayon kina House Deputy Majority Leader Jude Asidre at House Assistant Majority Leader Jill Bungalon na huwag nang ilihis pa nitong si Vice President Sara iyong issue dahil hindi raw ito nakakatulong. Mas maigi na lamang daw na kumbinsihin ang kanyang kapatid at kanyang asawa na sagutin ang mga alegasyon na ipinupukol sa kanila. Tinitiyak naman ng Kamara de Representantes kay Vice President Sara Duterte na bibigyan siya ng courtesy at respeto itong si Attorney Mans Carpio at si Congressman Pulong dahil sa kanilang stature o sa kanilang katayuan sa buhay. Walang halong politika na pawang katotohanan lamang daw ang pakay nitong binuo na Quad Committee ayon kay Congressman Asidre. Kung maalala, noong pong Biyernes sa isinagawang pagdinig ng Quad Committee, doon sa may probinsya ng Pampanga, ibinunyag ng testigo na itong si Guban na sangkot sa ilegal na droga ang asawa ng pangalawang Pangulo, ang kapatid na si Congressman Pulong at maging ang dating presidential advisor na si Michael Yang. Sa ngayon, wala pang schedule na inilabas hinggil sa pagdinig ng Quad Committee. Kaugnay pa rin po dito, hinamon itong si Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante Jr. Itong si Senator Ronald Bato de la Rosa na dumalo sa pagdinig nitong Quad Committee ng Kamara de Representantes. Ito ho'y upang mabigyang linaw din daw ang kanyang papel sa nangyaring war on drugs ng Administrasyong Duterte kung saan libu-libong mga individual ang sinasabing pinaslang. Ito ho'y yung nagiging basehan ngayon nitong sinasabing extrajudicial killings. Ginawa nitong si Congressman Abante na siyang tumatayo bilang chairman ng House Committee on Human Rights at siya rin pong tumatayo bilang co-chair ng Quad Committee. Ang hamon matapos sabihin nitong si Senator De La Rosa na binalikan lang ang issue at tinawag ito bilang broken record. Ito hong kanilang isinagawang investigasyon. Si De La Rosa, mga kabombo, ang siya pong nagsilbi bilang hepe ng pambansang pulisya ng Pilipinas nang ipinatupad ito hong madugong war on drugs nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagresulta naman sa pagkamatay ng libu-libong mga maraming individual. Kabilang na ho dito ang mga napagbintangan ng mga adik at mga pusher. Marami ho sa kanila ay mga mahihirap. Sinabi nitong si Congressman Abante na paulit-ulit na inimbitahan ng kanyang komite itong si Senator De La Rosa. Ito'y upang ipahayag daw ang panig niya sa issue, subalit hindi siya dumalo sa mga naturang imbitasyon. Hinimok din itong si Abante si Senator De La Rosa na ipahayag ang pananaw nito sa investigasyon ng Quad Committee. Bilang tugon sa sinabi ho nitong si De La Rosa na paulit-ulit na lamang iyong isinagawang investigasyon, sinabi nitong si Abante na mayroong mga bagong impormasyon na lumulutang ngayon o lumalabas na ngayon sa isinasagawang pagdinig. Tinukoy din ng mambabatas yung tinatawag nitong quota system na ipinatupad sa mga pulis para ho sa drug war accomplishment. Iginit din nitong si Abante na hindi politically motivated ang kanyang mga aksyon at ang isinusulong nito ay hustisya. Binigyang din ng mambabatas na hindi maaring baliwalain o baliwalain na lamang iyong hinagpis ng mga pamilya ng mga biktima sa madugong war on drugs. Si De La Rosa ay una nang inimbitahan na dumalo sa pagdinig upang maibahagi ang kanilang panig, ngunit nanindigan naman ng senador na hindi siya sisipot sa naturang hearing. Samantala, kuha naman tayo ng pag-uulat mula dyan sa may Senado. Ang leader ng Piston at Manibela, pinulong ni Senate President Escudero. Hinggil yan sa issue ng PUV Modernization Program. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo JC Galvez. Pinulong ni Senate President Francis Chis Escudero sa Senado ang mga leader ng transport groups na Manibela at Piston hinggil sa issue ng PUV Modernization Program. Humarap kay Escudero
Si Marvel Buena ang presidente ng grupong Manibela at Modi Floranda, presidente naman ng grupong Piston. Ayon kay Escudero, maliwanag na kulang at marami pang pagkukulang ang PUV modernization program na dapat tugunan ng gobyerno bago nila pilitin ang mga hindi pa kayang sumabay at hindi pa kumbinsidong sumabay. Naniniwala ang liderato ng Senado na bilang gobyerno, hindi dapat namimilit ang isang pamahalaan na nagsisilbing magulang ng mamamayan. Nilatag naman ng senador ang mga lumabas sa kanilang pagpupulong. Una, sang-ayon ako sa posisyon ng marami sa kanila na ang prangkisa ay personal sa kanila at hindi dapat kinoconsolidate sa isang kooperatiba, lalong-lalo na kung merong hindi pagkakasunduan sa loob ng kooperatibo mismo. Dahil parang na-hostage na, ika nga, yung mga miyembro ng kooperatibang ito. Pangalawa, hanggat hindi pa naisasapinal ang route plan sa bawat sulok ng bansa, at hanggat hindi pa naliliwanag kung sino-sino nga ba magbabiyahe sa kada rotang ito, hindi marapat at dapat na pigilan magrehistro ang mga jeep na hindi pa nag-consolidate o sumasama sa kooperatiba. Maliwanag, kulang pa naman ang modernong jeep para sa ating mga mananakay. At kung lahat ito ay pagbabawal, ang mag-suffer dito, ang tatamaan dito ay ang ating mga mananakay at mga pasahero na kinakailangan magbiyahe mula sa kanilang tahanan tungo sa kanilang pinagtatrabahuan o pinag-aaralan. Samantala, binigyan din naman ni Valbuena na ang tunay na tagumpay ay nasa tamang implementasyon ng programa at hindi minamadali o pinipilit ang mga operators sa tsuper. Anya, hindi rin makikita ang tunay na tagumpay ng isang programa sa dami ng mga napilitang mag-consolidate para sa PUV Modernization Program. Iginit naman ni Floranda, ang dapat pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ay ang pagtatayo ng sariling industriya na lokal at hindi galing sa ibang mga bansa. Anya, kung patuloy ang Pilipinas na umaasa sa ibang mga bansa, ay kailanman ay hindi uunlad ang ating public transport. Ipatatawag at pupulungin naman ni Escudero ang Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Cooperative Development Authority upang masolusyonan ang alalahanin ng mga ahensya at mga grupo hinggil sa PUV Modernization Program. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! 15 minuto bago sumapit o makalipas ang alas 12 ng tanghali sa ating pagpapatuloy mamaya. Ito pong appointment nitong si Secretary Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers lusot na sa makapangyarihang Commission on Appointments. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Lusot na sa makapangyarihang Commission on Appointments itong si Secretary Hans Leo Cacdac bilang kalihim o Secretary ng Department of Migrant Workers. Agad na inaprubahan itong si Congresswoman Mercedes Alvarez ang naturang musyon para sa kumpirmasyon nitong si Secretary Cacdac. Present sa pagkakatalaga kay Cacdac ang 4 na oppositors sa Commission on Appointments hearing. Ngunit hindi na sila binigyan ng pagkakataon na makapagsalita pa. Para kay Representative Johnny Pimentel, harassment lamang ang testimonya ng mga mga kumontra dito dahil hindi naman sangkot sa katiwalian etong si Secretary Cacdac. Isa-isa ring nagpahayag ng suporta ang mga miyembro ng Commission on Appointments dahil sa tulong na inaibigay nitong si Secretary Cacdac, hindi lamang bilang kalihim ng Department of Migrant Workers kundi noong siya ay nasa Overseas Workers Welfare Administration pa lamang bilang dati pong officer in charge ito at sa Philippine Overseas Employment Administration pa siya. Agad namang nagpasalamat itong si Secretary Cacdac sa Commission on Appointments at nangako kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagawin ang lahat upang matulungan at maprotektahan ang mga overseas Filipino workers.
Samantala sa iba pang mga balita, mga kabombo, umabot na sa kabuang 10,707 na litro ng langis. Yung pong nakolekta raw nitong Philippine Coast Guard at itong Salver Team mula sa lumubog na MT Terra Nova sa may Manila Bay. Ang naturang volume, mga kabombo, ay mula nung simula ng siphoning operations sa laman na langis nitong lumubog na tanker. Sa inilabas na report ng Philippine Coast Guard ngayon pong araw ng Martes, nagawa raw ng Salver Team na makakolekta ng hanggang sa 2,500 na litro ng langis kahapon, August 19. Ang 2,500 na litro ng langis, mga kabombo Castor Nation, ay siya pong arawan na average na nakukuha ng Salver Team mula doon sa lumubog na tanker. Kahapon ay gumamit na rin ng Salver Team ng dagdag na oil booster pump para mapabilis at lalo pang maging epesyente yung ginagawa na siphoning operations. Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na magtutuloy-tuloy yung ginagawang operasyon para maiahon ang lahat ng mga langis na laman ng naturang tanker at mapigilan yung posibleng lalo pang pagtagas ng mga langis sa karagatan. Kaugnay din po nito, nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang operasyon ng Philippine Coast Guard sa mga karagatan na sakop po ng Limay sa probinsya ng Bataan. Yun po yung lugar kung saan po lumubog itong MT Terra Nova. Ito ay matapos ng lumubog ang naturang tanker na nagdulot po ng pagtagas ng langis na karga-karga ho nito bago tuluyang lumubog. Ayon sa Philippine Coast Guard, malaki na raw ang progresong naihatid ng Harbor Star, isa hong salvor ship na kanilang kinontrata para ho rito. Nailagay na rin anya nila yung tinatawag na flange valve plates sa mga tangke ng langis na lumubog itong MT Terra Nova. Wala ring patid yung pag-i-spray daw ng BRP Sindangan ng dispersan para ho sa mga langis na natukoy 500 metro mula sa ground zero. Ito ho yung mga kumalat na langis mula doon sa lugar kung saan po lumubog ang naturang tanker. Samantala, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na magpapatuloy yung ginagawang recovery effort ng gobyerno hanggat hindi po nare-resolba yung naturang oil spill. Ibang balita, iniulat naman ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau na nananatiling nasa very unhealthy levels ang kalidad ng hangin sa ilang lugar sa Metro Manila. Base nga sa real-time ambient air quality monitoring ng ahensya kaninang alas 8 ng umaga, ang air quality index sa bayan ng Pateros ay nasa 167 na may tuturing na very unhealthy. Sa lungsod naman ng Makati, nasa 139 ang air quality index na maikukonsidera namang unhealthy para sa mga sensitibong grupo. Habang sa Caloocan naman ay nasa 128 ang air quality index na may tuturing ding unhealthy para sa mga sensitibong grupo. Ang very unhealthy level nga ay mula 151 hanggang 200 air quality index yan, na ibig sabihin kailangang manatili sa indoors ng mga individual na may sakit sa puso o baga at asma. Gayun din dapat na ipagpaliban muna ang mga unnecessary trip. Ang unhealthy for sensitivity groups naman ay nasa 101 hanggang 150 air quality index po yan. Ibig sabihin, dapat na limitahan na ng mga taong may respiratory diseases ang mga aktibidad sa labas. Una nga rito, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang naobserbahan na haze sa Metro Manila nitong araw ng Lunes hanggang sa ngayon ay posibleng dahil pa rin yan sa polusyon na mas angat yan kesa naman sa epekto ng VAG o volcanic smog na nagmumula po yan sa Bulkang Taal. Samantala, nanatili pa rin kanselado ang klase o pasok sa mga maraming eskwelahan o paaralan dyan sa may Calabarzon Region 4A. At dahil ho ito sa patuloy na bumabalot na VAG. Ngayon pong araw ng Martes, mga kabombo, una pong nagabiso ang marami mga bayan at mga syudad sa mga probinsya ng Batangas, ang probinsya ng Cavite, Rizal at maging sa probinsya ng Laguna na suspendido muna ang on-site classes at o ito yung face-to-face classes at susundin po dito ang distance o ito yung tinatawag namang online learning. Kinabibilangan ito ng 32 o 32 na mga bayan at syudad sa may probinsya ng Batangas. Siyam naman na bayan at mga syudad dyan sa may probinsya ng Cavite at 12 bayan at syudad dyan sa may Rizal at ilang mga bayan din dyan sa may probinsya ng Laguna. Sa kabilang dako, sinuspende naman ang klase, kapwa in-person at maging ang online sa mga sumusunod na lugar. Lahat po ng level, ito ho'y pribado man o mapapubliko dyan sa may bahagi po ng Amadeo, Bacoor, maging ang Cavite City, Dasmariñas City, General Trias, maging ang lungsod ng Imos, Indang, Kawit,
Rosario at 13 Martires para po ito mga kabombo sa probinsya po ng Cavite. Sa Mimaropa Region o dyan po sa may Region 4B, nagsuspinde na rin ng klase sa lahat ng level o lahat ng antas, publiko man o pribado sa may Lubang sa may Occidental Mindoro. Kahapon, araw ng Lunes, mga kabombo, una nang nagdeklara ng kanselasyon ng mga klase ang ilang mga eskwelahan, habang lumipat naman sa distance learning ang ibang mga paaralan dahil po ito sa pagkalat ng makapal na fog mula sa bunganga ng Bulkang Taal. Samantala, nanatili pa rin ang mataas na volume ng asopre na ibinubuga ng Bulkang Taal. Batay po yan sa monitoring mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa nakalipas na 24 oras. Ito ay sa kabila nga ng pagiging tahimik ng naturang bulkan kung saan walang mga volcanic earthquake naman na na-monitor dito sa naturang period. Batay nga sa report ng ahensya na panatili pa rin ang 3,355 na tonelada kada araw na asopreng ibinubuga nito habang tuloy-tuloy naman ang pagbulwak na mainit na volcanic fluid o upwelling sa bunganga ng bulkan. Tuloy-tuloy din ang pag-usok ng bulkan kung saan naitala ang hanggang sa 2,600 na metro na taas nito patungo sa hilagang kanlurang bahagi. Na-monitor din ng PHIVOLCS ang manakanakang pamamaga ng ilang bahagi ng naturang bulkan. Maigpit pa rin naman ay pinagbabawal sa publiko ang pagpasok sa permanent danger zone sa palibot po ng naturang bulkan. Kasama na dyan ang pagpapalipad ng mga sakyang panghimpapawid sa tapat nito. Dami po sa mga susunod po sa nilalaman po ng susunod po nating balita mga kabombo. Medyo maselan po nilalaman po nito. Iimbestigahan daw nitong si Senator Senator Robin Hood Padilla ang umano'y rape at sexual assault sa loob po ng Communist Party of the Philippines New People's Army o ito ay mas kilala bilang CPB-NPA. Ayon kay Senator Padilla, sa paghain po ng Senate Resolution number 1162, kailangan nang ma-update ang Revised Penal Code at ang Republic Act number 8353 o ito ho yung Anti-Rape Law of 1997 at pigilan ang kabataan sa pagsali po sa armadong rebelyon. Sa resolusyon na isinulong nitong si Padilla, ipinuntuho niya na ang pagdinig ho ng Senate Committee on National Defense, Peace, Unification and Reconciliation noong 2020 kung saan ay ibinunyag ng dati hong tagapangulo ng Alakbayan Central Luzon na si Lady Desiree Miranda na ginahasa raw ho siya ng kanyang commander noong 2016. Minumulestya pa raw ho siya ng kanyang squad leader noong 2017 at nakaranas ng sexual assault ng kanyang mga kasamahan noong 2018. Magkakasunod po mga taon. Dagdag pa nitong si Miranda, may ibang mga babae pang mga NPA fighters na nakaranas din daw ng parehong pang-aabuso sa loob ng New People's Army o habang sila po'y nasa ilalim ng New People's Army. Ayon naman sa isa pang dating rebelde na si Kashane, ginahasa siya ng dati niyang commander sa New People's Army at maging yung platoon leader ng 15 taong gulang pa lamang siya at aktibong combatant. Kinasuhan niya ang dati niyang squad leader at platoon vice commander na anyay inabuso siya noong 2016 nang siya ay nasa Caraballo Front dyan sa may Nueva Ecija. Isa pang dating kadre na kinilala namang si Arian Jane Ramos ay nagbunyag na nakausap niya ang ibang kababaihang naging biktima ng sexual abuse sa kamay po ng lalaking kasamahan at mga nagsilbing commander sa ilalim po yan ng New People's Army. Samantala sa ibang balita, hinimok naman ni Stella Maris, Philippines at Antipolo City Bishop Rupert Santor ang mga overseas Filipino worker na nakabase sa Lebanon na sundin ang payo ng pamahalaan at umuwi na dito sa Pilipinas. Sa mensahe nga ni Bishop Santos, pinayuhan nito ang mga overseas Filipino worker na piliin ang kanilang kaligtasan at sundin ang direktiba ng gobyerno na nagtatrabaho anya upang matiyak ang kanilang kaligtasan at makabalik na maayos dito sa Pilipinas. Kasabay nito ay hinimok din ng Bishop ang mga Pinoy worker na panatilihin ang kanilang pananalig. Buong bansa anya ang sumusuporta at nananalangin para sa kanilang kaligtasan at maayos na pag-uwi dito sa bansa. Hindi anya nag-iisa ang mga ito dahil sa tuloy-tuloy ang panalangin ng simbahan at mga kapamilya para sa kanilang kaligtasan. Una na ring nanawagan ang pamahalaan ng Pilipinas sa mga overseas Filipino worker na umuwi na sa ating bansa habang hindi pa tumitindi ang kaguluhan doon. Meron nga mahigit 11,000 na overseas Filipino worker na nakabase ngayon doon sa Lebanon. 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Pumayag ng Department of Agriculture sa pagbibiyahe ng mga malulusog na baboy mula po sa mga tinatawag na red zone o yaong mga lugar na may mga aktibo pa rin kaso ng African Swine Fever. Patungo po yan doon sa mga zone o mga lugar naman na hindi pa gaanong apektado ng virus. Ang naturang hakbang ay upang matiyak ang sapat na matatag na supply ng karne ng baboy. Ginawa ito ng Department of Agriculture kasunod na rin ng ilang serye ng konsultasyon na kanila hong ginawa kasama ang mga lokal na opisyal, mga agriculturists at mga industry groups sa Calabarzon region kung saan po naroon ang Batangas na siya'y nasa ilalim po ngayon ng state of calamity. Hiniling kasi ng ilang stakeholders nang naging bahagi ho ng naturang pulong na luwagan ng kaunti yung mga ipinapatupad na restriction upang hindi po magkaproblema sa supply ng maraming lugar. Ayon naman kay Department of Agriculture Undersecretary Asis Perez, papayagan ng pagbibiyahe sa mga baboy ngunit kailangan daw na matiyak na tanging ang mga malulusog lamang ang ibibiyahe. Magpapatupad pa rin ng inspection anya yaong mga una ng itinatag na checkpoint, salig pa rin po yan sa kanilang nakalaan na tungkulin. Maalalang naging sunod-sunod ang pagkakaharang sa mga truck na nagbibiyahe ng mga buhay na baboy matapos ng makitaan ng mga ito ng mga peking travel documents. Marami sa mga nasabat na baboy ay nagpositibo sa African Swine Fever na tuluyan din pong isinailalim sa culling operation. Ngayong araw mga kabombo, ang sa pong target ng Department of Agriculture na pagtuturok sana ng mga bakuna sa mga baboy laban sa African Swine Fever. Sinasabing magsisimula ho dyan sa may probinsya ng Batangas. Ito hong pagtuturok ng African Swine Fever vaccine. Ito yung humigit kumulang 1,000 na una hong donasyon ng bansang Vietnam. Samantala, update naman, natanggal ang nasa kabuang 5,388,421 na botante mula sa official voters list para sa 2025 midterm elections. Base po yan sa latest data mula sa Commission on Elections. Sa naturang bilang, kabuang 686,859 na mga botante ang binura na mula sa listahan. Paliwanag naman ng COMELEC na na-deactivate ang registration ng mga botante matapos mabigong makaboto sa dalawang magkasunod na regular elections o sa bisa ng court order, kawalan ng Filipino citizenship at walang valid na mga dokumento. Habang ang mga nabura naman mula sa listahan ay dahil pumanaw na o mayroong multiple o double registration. Samantala, pumalo naman na sa 5,372,424 ang kabuang bilang ng mga bagong rehistradong botante para sa 2025 midterm elections. Nauna na ngang iniulat ng poll body na lagpas na sa 65.9 million ang mga rehistradong botante para sa susunod na halalan. Bahagyang kapos pa ito sa target ng poll body na 70 milyong botante. Meron na lamang ko tayong 29 minutes bago magalauna ng hapon. Sa iba pa mga malalaking balita, pinalalahanan naman ng Department of Labor and Employment ang mga employer tungkol sa tamang pasahod sa darating na Ninoy Aquino Day. Ang naturang holiday mga kabombo ay nakatakda ho tuwing ika-21 ng Agosto. Ngunit ngayong taon, inilipat po ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Agosto 23, araw ho ng Biyernes. Salig po yan dun sa katwiran na holiday economics o holiday economic practice para humapalakas daw ang tinatawag na domestic tourism. Sa ilalim po ng Department of Labor and Employment Advisory number 9, nakasaad dito o number 9-A, nakasaad dito na ang mga employees na magtatrabaho sa araw ng Biyernes ay makakatanggap ng dagdag na 30% na sahod. Kung mag-overtime naman ng isang empleyado, siya ay makakatanggap pa ng karagdagan na 30% o 30% sa kanyang hourly rate. Kung nataon naman na rest day o araw ng pahinga nitong empleyado, ngunit pumasok at nagtrabaho pa rin, dagdag daw na 50% sa 50% ang matatanggap po niya sa kanyang arawang sahod. Dadagdagan pa ito ng 30% sa 30% hourly rate kung siya ay nag-overtime doon sa kanyang rest day. Manatili naman ang tinatawag na no work, no pay principle para yan sa mga hindi papasok sa naturang araw. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report. Ang Department of Transportation sinabing wala silang natanggap na imbitasyon mula kay Senate President Escudero sa isinagawa daw na pagpupulong hinggil yan sa PUV Modernization Program. Kaugnay niyan, may nagkalap na report si Bombo Kelly Cordero.
Patuloy ang panawagan ng transport group na Manibela at Piston na hayaan silang makapagrehistro ng hindi sumasali sa consolidation ng prangkisa. Sa pagpupulong ng dalawang grupo kasama sa Senate President Chis Escudero, muling binigyang diin ni Manibela Chairman Mar Valbuena na hindi sila kontra sa modernization. Anya sana ay nasa tamang implementasyon lang ang Public Utility Vehicle Modernization Program at hindi gumagamit ng pamimilit. Nakikiusap sila kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makabiyahe at makapaghanap buhay sila para matigil na ang gulo sa lansangan at hindi bumagsak ang ekonomiya. Ani Valbuena, nakikisa siya sa pamahalaan pero sa tamang implementasyon at hindi pinipilit ang mga operator or jeepney drivers. Hindi ito nakikita sa dami lamang ng mga napilitang mag-consolidate para masabi nating tagumpay ito. Ang pinapakiusap natin sa ating mahal na Pangulo sa opisina ng ating Senate President na sana po makapagparehistro kami, makabiyahe kami, makapaghanap buhay kami, makapagserbisyo po kami sa taong bayan at nang sa ganon ay ang ating ekonomiya ay hindi po bumagsak at hindi po laging may mga gulo sa lansangan. Sino po ba ang may ayaw ng pagbabago paulit? Samantala sa pahayag naman ni Senate President Chis Escudero, kumbinsido siya na marami pang problema na kinakailangan lutasin sa PUVMP. Ani Escudero, kinakailangan na makagawa ng solusyon na pagkakasunduan ng dalawang panig. Ilan niya sa mga isyu na natalakay sa naturang programa ay ang pagkompleto at pagsasaayos sa mga ruta, kakapusan sa mga modern jeepneys na bumabiyahe sa ilang ruta, at ang plano ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi na payagang makapag-register ang mga unconsolidated jeepneys. Pero ayon kay Department of Transportation Undersecretary Andy Ortega, nakapitong extension na ang deadline sa consolidation sa ilalim ng PUVMP. At sa tingin niya ay kaya patuloy ang pagkontra ng Manibela at Piston hanggang ngayon dahil wala naman talaga itong balak na sumali sa programa noong una pa lang. Bukasan niya siya sa pahayag ng Senado o anumang institusyon pero nakadepende pa rin daw ang desisyon sa ehekutibo. At anya napakalinaw ng sinabi ni Pangulong Marcos na magtutuloy-tuloy pa rin ang programa sa kabila ng mga isyong tinatalakay ngayon ng ilang grupo. Ani Ortega, nasa 83% na ang sumunod sa Public Utility Vehicle Modernization Program at sa katunayan, nasa 5% lang ang transport group na Manibela at Piston. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 24 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Naniniwala itong si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na isang malaking kalokohan ang pagkakaroon ng 21 pesos per meal na food threshold. Anya, sa mahal po ng bilihin sa ngayon, hindi raw sasapat ang ganitong halaga. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag kasunod pa rin po nitong kontrobersyal na datos na una pong inilabas ng National Economic Development Authority na kung saan sinabi ho ng naturang ahensya na hindi na maituturing na mahirap o food poor yung isang tao kung meron siya o kung siya ay may kakayahan na gumastos ng 64 na piso o 64 pesos kada araw sa kanyang pagkain. Una nang binatikos itong si National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan dahil po sa naturang datos. Nilinaw naman itong si Secretary Gatchalian na maraming mga food poor indicator ang Philippine Statistics Authority na siyang batayan sa paghubog ng anti-poverty program ng ating pamahalaan. Kabilang rin aniya ang assessment ng mga social worker na siya pong nagtutungo sa mga komunidad at nakakakita sa tunay na sitwasyon at sa realidad. Samantala sa mga balita naman mula sa labas ng bansa, sinimulan na ng US at South Korea ang taunang joint military drill na tinawag na All-Chief Freedom Shield o Shield Exercise. Ngayong taon, nakatakda pong sumali dito ang 19,000 na South Korean soldiers kung saan magsisilbing sentro nito ang pagtugon sa mga realistic threat, partikular na ang mga banta ng North Korean missile at GPS jamming. Saklaw ng joint drill ay ang sea at air exercises na sasalihan ng Air Force at Navy ng dalawang bansa, land exercises at maging ang pagtugon sa banta ng cyber attacks. Sa inilabas nga na statement ng Joint Chief ng South Korea, sinabi dito na papalakasin sa naturang drill upang sasanay ang kapabilidad ng dalawang bansa para labanan ang mga weapons of mass destruction. Samantala, ayon naman kay South Korea na President Yoon Suk Yeol, isasabay din sa naturang drill ang mga civil defense exercises sa mga piling syudad kung
saan sentro ito sa paulit-ulit na pagpapadala ng North Korea ng trash balloons sa teritoryo ng South Korea. Maliban sa trash balloons, tututok din ang civil exercise sa mga GPS jamming na malimit umanong isagawa ng North Korea laban sa South Korea. Magtatagal ang naturang drill hanggang sa Agosto 29 ng kasalukuyang taon. Sa kasalukuyan, mayroong 28,500 na sundalo ng Amerika ang nakabase doon sa may South Korea. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, ito patuloy po yung ginagawa raw na pag-aayos ng kampo nitong si 8th Division World Champion, Pinoy Boxing Champion Manny Pacquiao para ho sa muling pagsabak nito sa mundo ng boxing. Sinabi nitong si MP Promotions Head Sean Gibbons na kanilang inaayos mabuti yung pong laban nitong si Manny Pacquiao kay World Boxing Champion Welterweight Champion Mario Barrios. Dagdag pa nito na may mga ilang dokumento pa raw na kailangan pong inaayos o kailangan pong asikasuhin na maaari pong matuloy na pero maaari na pong matuloy ang naturang laban sa buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Ito ang unang laban nitong si Pacquiao sa professional boxing na maaari pong ganapin sa Las Vegas muli. Huling laban nitong si Pacquiao ay noon pong Hulyo 28 kay Japanese Rising Featherweight Champion Chihiro Suzuki kung saan isa lamang itong exhibition fight na nagtapos sa laban sa draw. Samantala, binigyan naman ni Philippine National Police Chief General Romel Marbil ng 3 buwan ang kanyang kapulisan na burahin ang kanilang tattoo. Sinabi ni PNP spokesperson Jean Fajardo na tanging mga visible o mga nakikitang tattoo lamang ang dapat na matanggal. Matapos ang 3 buwan na hindi pag-comply o pagsunod ay kanilang isa sa ilalim sa investigasyon ng mga ito. Hindi rin sasagutin ng PNP ang pagpapatanggal ng tattoo dahil walaan niya silang kagamitan. Una rito ay nagpahayag nga ang hepe ng pambansang pulisya na dapat ang mga pulis ay walang tattoo na nakikita o nakalabas dahil hindi anya maganda sa kanilang uniforme. Samantala, nagbabala naman ang pamunuan ng Land Transportation Office sa publiko laban daw sa mga individual at grupo na nag-aalok ng mga peking improvised plate authorization letter. Ginawa ng ahensya ang paalala matapos ang naging ulat ng Land Transportation Office sa Calabarzon Region hinggil sa nagkalat na peking dokumento sa naturang rehiyon. Ayon sa Land Transportation Office, ang paggamit ng ganitong dokumento ay malinaw na paglabag sa batas at wala daw itong bisa. Upang hindi mabiktima, sinabi ng Land Transportation na iwasan ng pakipagtransaksyon sa mga individual na hindi otorisado ng naturang tanggapan. Hinimok rin ng ahensya ang publiko na ugaliing makipag-ugnayan lamang sa Land Transportation para sa mga kinakailangang mga dokumento. Maaari namang iulat sa pinakamalapit na opisina ng Land Transportation Office ang ganitong uri ng iligal na aktibidad. Samantala, pinasalamatan naman ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles ang mga examinee, volunteers at mga guro dahil sa kanilang kooperasyon para maging matagumpay ang Civil Service Examination. Ito nga ang ikalawa at huling eksaminasyon para sa taong 2024. Sinabi ni Nograles sa buwan ng Oktubre nakatakdang ilabas ang resulta ng eksaminasyon. Umabot nga sa kabuang 329,318 examinees ang kumuha ng Career Service Examination Pen and Paper Test na ginanap sa 16 na rehiyon sa ating bansa nitong nakalipas na linggo lamang. Ayon kay Nograles, ang nasabing bilang ay katumbas ng 91.82% ng kabuang registered applicants, kapwa para yan sa professional and sub-professional levels para sa nasa 75 na testing centers. Sa kanyang pagbisita nga sa pagsasagawa ng Career Service Examination sa Davao City, nagpahayag si Chairperson Nograles ng kanyang pasasalamat sa lahat ng examinees, volunteers sa matagumpay na pagsusulit para sa professional level. 296,596 na individual o katumbas yan ng 91.81% ng registered applicants ang kumuha ng naturang exam. Habang nasa 32,722 naman o katumbas ng 91.89% ng registered applicants ang kumuha naman ng sub-professional level.
Ang pinakamaraming bilang ng examinees ay mula yan sa National Capital Region na mayroong 43,000 mahigit na takers. Sumunod po ang Region 4 at Region 6 na mayroong 38,000 at 25,000 mahigit na takers. Ayon po yan sa pagkakasunod. Samantala, oras natin magkakabumbo, meron na lamang tayong 17 minutes bago mag-alauna ng hapon. Pinapabilis na ng Department of Social Welfare and Development ang implementasyon daw nitong food stamp program na target na matulungan ang nasa 1 milyong pamilya ng hanggang sa 2027. Sinabi ho nitong si Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, meron silang sariling panuntunan sa pagkilala ng mga mahihirap na pamilya. Bagamat nire-respeto nito ang inilabas na computation ng National Economic and Development Authority, sinabi ho ng kalihim na may mga social workers na nagbabalidate ng mga datos na nakukuha sa National Economic Development Authority at maging sa Philippine Statistics Authority. Kaugnay pa rin po yan doon sa kalagayan po ng kalidad ng buhay ng mga kababayan po nating mahihirap. Sa iba pang balita, iniimbestigahan na ng Department of Social Welfare and Development ang mga natanggap na report na umano'y tampering ng mga family food packs na ipinapamahagi ng ahensya. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, unang nakatanggap ng reklamo ang ahensya ukol sa tampering, katulad na lamang ng hindi pagbibigay ng buo sa laman ng food packs at iba pang kahalintulad na reklamo. Ayon pa sa kalihim, hahabulin ng ahensya ang mga individual na gumagawa sa naturang sistema. Walaan niyang sinuman na may karapatang bawasan o tanggalan ng nilalaman ang mga food packs. Anya, ang mga family food packs box ay may kasamang DSWD seal at mayroong nakalagay po yan na listahan ng mga nilalaman. Ayon pa sa kalihim, ang bawat box ay naglalaman ng 6 na kilo ng bigas, 4 na piraso ng canned tuna, 2 canned sardines, 4 na piraso ng corned beef, 5 sachet ng 3-in-1 coffee at 5 din na sachet ng cereal drink. Dapat anya na eksakto ang laman ng mga family food pack boxes na makukuha ng mga na benepisyaryo. Kung sakali mang kulang, hinikayat po ng opisyal ang mga benepisyaryo na i-report ito sa mga lokal na tanggapan ng DSWD. Sa iba pang mga balita, ang pagsasama-sama raw ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at ang pagnanais na maibaba ang mga serbisyo sa mga ordinaryong Pilipino, alinsunod sa direktiba nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naghatid ng tagumpay sa bagong Pilipinas Servicio Fair. Ito ang sinabi ho ng liderato ho ng Kamara de Representantes sa naging talumpati nitong si Congressman Martin Romualdez sa pagbubukas po ng summit nitong Lunes, Agosto 21 sa may PICC Forum sa may Pasay City. Magtatagal ang naturang summit hanggang sa Agosto 21. Kinilala po nitong si Speaker Romualdez ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ang organizer ng Service Caravan na magdiriwang ng unang anibersaryo nito ngayong pong buwan na nakapaghatid na ng serbisyo sa 31 o 21 na probinsya sa 17 rehiyon. Umaasa rin ang mambabatas na ang Agency Summit na dadaluhan ng mga opisyal ng iba't ibang ahensya ay magiging oportunidad upang maipagdiwang ang pagsusumikap at pagkakaisa na naghatid sa tagumpay dito sa bagong Pilipinas Caravan. Ayon naman kay House Deputy Secretary General Punyong Gabunada, isa sa punong abala sa naturang caravan, layunin ng summit ay makabuo ng tinatawag na interagency cooperation upang maging mabilis ang ugnayan ng iba't ibang ahensya sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Samantala, dumako na tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Mga bayan doon sa Iloilo na nagdeklara ng state of calamity, nadagdagan pa. Alamin po natin kung saang mga lugar yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nadagdagan pa ang mga bayan sa lalawigan ng Iloilo na nagdeklara ng state of calamity, bunsod na rin ng dengue outbreak. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na sa ngayon nasa blue alert na ang buong lalawigan dahil sa dengue outbreak. Ang bayan ng Oton ang pinakahuling nagdeklara ng state of calamity, kasunod ng Tigbawan, Miagao at Component City na Pasig. Napagalaman na sa data ng Iloilo Provincial Health Office, mayroon ng higit sa 4,500 na mga dengue cases sa Iloilo kung saan 10 na ang naitalang patay. Nag-issue din tayo ng ating executive order
for heightened response ng against dengue dito sa probinsya ng Iloilo. Ibig sabihin yan, in more practical terms, palakasin pa natin ang ating laban sa dengue, sa mga bagay na kailangan natin gawin. Basta dengue ang ating hinaharap, ang pinaka-importante ang paglinis. Ang patanggalin natin yung mga bagay-bagay na inipunan ng tubig para hindi pwedeng mangitlog ang lamok, hindi na sila pwedeng tumami. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Pasintabi po mga kabumbo sa mga kumakain at medyo masailan po yung linalaman ng ating susunod na balita. Ito pong ating police report. Meron pong isang babae na isinilid o binalot po ng cellophane na meron daw mga masking tape at tali sa kanyang leeg kasama na doon sa kanyang binti at iba pang bahagi ng kanyang katawan. Ito ho mga kabumbo, batay sa inisyal na pagsisiyasat ng pulisya ay iniuugnay sa droga o illegal drugs trade at maging sa tinatawag na love triangle. Makibalita ho tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio General Santos. Dalawang anggulo ang tinitingnan ng pulisya sa pagkakita ng bangkay ng isang babae na nasa advanced state of decomposition na itinapon sa damuhang bahagi ng Reform Bill, Barangay Kalumpang nitong lungsod. Ayon kay Police Major Robert Flores, hepe ng Kalumpang Police Station, na posibleng love triangle at droga ang dahilan ng krimen. Ayon kay Flores, nakalanos-lunos ang sinapit ng biktima na si Gina Gilaran, 38 anyos, may asawa at residente ng Pacman Village, Barangay Kalumpang nitong lungsod. Sinabi umano ng asawa ng biktima na gumagamit sila ng iligal na droga. Gayong may karelasyon din ito sa hindi kilalang lalaki. Hindi rin masabi ng pulisya bakit hindi dumulog sa presinto ang asawa. Ngayong isang linggo na missing ang biktima. Pagduda ng mga otoridad na ginawa ang pagpatay sa isang silid dahil na-recover din sa crime scene ang mga comforter, floor mat, basahan, bedsheet at iba pa. Hindi pa rin masabi sa ngayon ng pulisya kung paano pinatay ang biktima. Kung titingnan mo yung crime scene, tayo kasi na yung body ng tao kasi pag mamatayan tapos maagnas, merong mga liquids yan mga oil, water. So doon sa location kung saan nilagay yung sako, merong liquid na tumulo doon sa mga damuhan. So possibly kung titingnan mo, kung 7 days siya nawala, maaring nilagay siya doon right after ng kanyang right after siyang pinatay. So masabi natin na maaring pinatay siya sa isang bahay o isang kwarto. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang food for threshold naman ng NEDA abay tinawanan lang ng mga labor groups. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Butuan. Tinawanan lang ng mga labor groups ang inilabas na datos ng National Economic and Development Authority o NEDA kaugnay sa food poor threshold kung saan hindi makukonsiderang mahirap sa pagkain ang individual na makakagasta ng 21 pesos sa bawat kainan o 64 pesos araw-araw. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, kinestyon ni Nagkaisa Labor Coalition Chairman Attorney Sunny Matula kung saan kinuha ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang nasabing datos dahil nakita nilang wala itong koneksyon sa totoong pangkabuhayan ng mga tao. Dahil nito'y hiniling niya kasama ang ilang mga labor leaders ang NEDA na muling pag-aralan ang kanilang mga datos lalo na't mismo si Balisacan ang nagbulabog sa Senate hearing na isang dekada na pala itong ginawang basihan. Dagdag pa ni Attorney Sunny Matula, delikado ang naturang datos dahil ito ay gagawing basihan sa salary increase na mga trabahante ng bansa. Mga higit siguro niya, kung lima, higit na 100 pesos. Mga 120 pesos kada usa, no? Kaya kinakailangan talaga na itaas ang sahod, paski madagdagan lang ng 150 pesos,
para at least makorek yung discrimination kasi layo na kaayo ang minimum wage sa Metro Manila ikumpara diya sa atong mga probinsya. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Camilina ang nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 8 minutes bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Karagdagan pa rin sa ating mga balitang probinsyal, 7 mga drug personalities natimbog naman sa may bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency dyan sa may Cordillera Administrative Region. Maki-update po tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio Baguio. Timbog ang 7 drug personalities sa kamay ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera matapos ang isinagawang drug bypass operation sa Luacan Barangay dito sa lungsod ng Baguio. Ayon kay Rosel Sarmiento, ang spokesperson ng Regional Office ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera, aabot sa halos 85,000 pesos ang kabuuang halaga ng iligal na droga ang nasabat ng mga otoridad sa mga drug suspect na mula pa sa Las Piñas City, Quezon City at Cavite. Dagdag pa ng opisyal, ang mga drug subjects ay sumailalim ng halos 2 buwan na surveillance at intelligence operations kung saan karamihan sa mga ito ay may mga kaso na din sa illegal na droga. Nakumpiska sa operasyon ang 10.5 gramo ng shabu na may dangerous drug board value na 70,000 pesos at mahigit 100 gramo ng dried marijuana leaves na may halagang 12,000 pesos. Dagdag pa ng Philippine Drug Enforcement Agency official na nasa kabila ng nahuling drug personalities sa nasabing barangay ay hindi naman maapektuhan ang pagiging drug-cleared status nito kung saan naaresto ang mga drug personalities dahil patunay lamang ito na maigpit ang pagpapatupad sa programa at kampanya kontra illegal na droga. Samantala, maigpit na binabantayan ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera ang 12 drug-affected barangay sa probinsya ng Abra kung saan matatagpuan dito ang mga drug pusher at drug users. Ganon ulit ang aming mga panawagan sa na nakikinig sa Bombo Station na kung meron po kayong impormasyon na patungkol sa tao or mga illegal drug activities sa inyong barangay ay makipag-ugnayan po sa malapit na opisina ng PDEA para po matugunan natin ang problema ng illegal na droga sa bawat barangay. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, sa Bombo Marinela Rodrigo, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Ilang sakahan doon sa Isabela hindi mapatubigan dahil sa nasirang main canal ng National Irrigation Administration. Abay, isang motorista naman nahulog doon sa gumuhong bahagi ng irigasyon. Alamin po natin ang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Pansamantalang sinuspindi ng Niamaris Division 4 ang pagpapatubig sa ilang bahagi ng Kawayan at Bayan ng Angadanan matapos na masira ang kanilang main canal sa boundary ng Del Pilar Alicia at Purok 7 Alinang Kawayan City. Saturation ng lupa ang isa sa tinitignan ngayong dahilan kung bakit bumigay ang ilang bahagi ng main canal. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Efren Robang, ang Division Manager ng Niamaris Division 4, sinabi niya na maaring lumambot ang lupa sa paligid ng main canal dahil sa ilang araw na malakas na ulan na sinabayan pa ng malakas na volume ng tubig sa irrigation canal dahil naka-full flow ang Niamaris sa pagpapatubig sa mga sakahan. Madaling araw nang magsimulang masira ang bahagi ng main canal na dahilan para mahulog doon ang isang motorista na hanggang ngayon ay nagpapagaling pa rin sa pagamutan. Sa kasalukuyan ay 8 meters ang laki ng sira sa main canal kaya naman halos diverted ang tubig nito sa bakanteng lote na patungo sa isang ilog sa lugar. Kung pagbabasihan ang pinsala sa main canal ay hindi patiyak kung kailan ito may sasaayos lalo at pansamantalang sinuspindi ang pagpapatubig sa bahagi ng Kawayan at Angadanan Isabela sa loob ng 2 araw. Plano ngayon ng Niamaris na bawasan ang water inflow ng 20 to 40% sa mga kanal lalo na kung nararanasan ng mga pag-ulan para maiwasang maulit ang ganitong pangyayari. Sa katunayan niya ay may katandaan na rin ang kanilang main canal na ginawa pa noong 1980s kaya hindi maiwasan na magkaroon ng bitak na nagiging sanhi para tuluyan itong bumigay. Nag-request na tayo ng suspension doon sa intake mismo sa Maris Dam, doon sa may
Maris main canal natin. Dahil nagpa-suspend tayo, maraming bayan yung hindi mo na matutubigan. About 2 days siguro para madali natin magawa yung sira dyan. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bago po ang ating orasyo, Emperata mga kabombo Caster Nation, nais muli namin kayong maimbitahan na maliban po sa News Center Makati o Bombo News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating iba't ibang mga social media accounts. Pwede po ninyong sundan, pwede po kayong mag-subscribe sa pamagitan po ng ating mga Facebook page, ang TikTok account, YouTube channel at maging dito po sa Bombo mobile app na pwede po ninyong ma-download. Una ho dito, pwede po ang Google App Store o kung hindi man ay ang Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mahahalaga pang mga impormasyon, tutok lamang po sa ating mga istasyon sa probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Visayas area mga kabombo, nariyan po, or sa may bahagi po ng Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Agad sa Bombo Anay sa Udto, sa Gyapon Kapurimo, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan kon pananglitan nga magbalikin man kuno si Mayor Jed Patrick Mabilog diri sa pungsod na Pilipinas. Mayo kung magupod siya padalagan sa kay former or sa kay Mayor Jerry Treñas. Pero hambal sang alkalde sinyati nahibaluan taman kung ano ka suod nga mag-abyan si former Mayor Jed kag Long District Congresswoman Jam Maronda. Ang alkalde nagbuya man sang pag-question sa Long District Congresswoman nga kuno nga subong lang niya maghimo sang lihok nga klarohon ang pangalan sang syudad nga dulao na ang bansag nga mo sa Bulay sa City kag i-clear si former Mayor Jed Patrick Mabilog
Check ta si Bombo Angel, akip na karon sa sining pagtingwa man sa Bombo Radio nga malabot ang mga personalidad nga na-mentionar sa gin-terminate nga job hire, parking attendant, kay man ang bukang bibigyan sini pagpasalamat sa mga proyekto kag bulig ni Congresswoman Jam Maronda ay karon kay nakalabot to sa kaitas-tasan. Ikuti dula siya palang kabuyan. Check ta si Momo Angel Tangel sa report na please come in. Bukas sa posibilidad si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Bombot Siam, sa posible alyansa liwat kay former Mayor Jed Patrick Mabilog pananglitan niya mag-decide ini siya magpadalagan liwat sa bahin sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio, si Mayor Jerry Treñas ang ipahayag na mas maayong man kunta ni Bombot Siam nga team up ni sila liwat ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Sunod rin sa alkalde nga wala pa man siya sang migintinga abing posisyon kundi niya ibutang si former Mayor Mabilog kung updon niya ini sa uswag or sa team uswag. Kagti sa istorya diri Bombot Siam gin compare ni Mayor Jerry Treñas kung gin compare diri ni Mayor Jerry Treñas ang iya relasyon with Kong Jam kay former Mabilog sadto nga nang ginpatawag niya si Missy Kong Jam sa iyo opisina agot mag-istoryahanay bangod sa natabo or nagakatabo nga bumpy set up sa ilang relationship bilang team up sa syudad ng Iloilo gina compare niya nga kung duwa pa lang tagani katuig nga of the night tapos duwa pa lang ka times bala Bombot Siam naka of the night sa pagpadalagan tapos mainaway na sila tiging compare niya diri sadto ang ilang relasyon ni former Mayor Mabilog nga nakatapos sila sa tatlo mandi ka pila ka mga terms nga sa politiko bilang politiko ang istoryahanay wa ay sila nagginamo kag nag-separate lang sila kuno ni Bombot Siam nga wala man sang lailay sang buot kag tiging-tigag diri sang alkalde ang mga rason ko nga until now or nga nag-indi ayuhay sila ni Kong Jam bango diri una ginpakontrahan niya gani kuno sang mga ang mga kandidato ni Mayor Jerry Treñas sa local election sadto sa barangay. Ikaduha, gusto ko no sadto ni Barangay Kapitan Julie Baronda nga magpadalagan bilang ligan ng mga barangay president kontra diri kay Councilor Irene Ong Bombot Siam. Kagati isang gintamangkot man diri ang alkalde kung threatened ini siya pananglitan nga mag-upod sa piyak kay Kong Jam ini si former Mabilog ang bali nga nakadepende sa anay alkalde kung di ini siya mag-upod tuon. Pero kung istoryahan, kung threatened ini siya, nag-ako man ini siya nga bisan sino pa na ang mga kontra sa iya, threatened ini siya Bombot Siam. Dugang padre sang natungdan, sa gihapon tido questionable ni kuno ang ginobra nga tikang ni Congresswoman Jam Baronda nga pag tikang sa subong subong niya lang kuno gin-move ini nga paghambal nga tani sadto pa lang ang rights ni former Mayor Mabilog at pagtinlo sa iya nga pangalan bangod siguro kuno kay ti sadto lain ang administrasyon kag subong lain naman ang administrasyon Bombot Siam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga tanong interview. Like Kong Jam did not file it when Duterte was in power. Di sumungawain na si Duterte, tsansaya na, no? Jam and Jed are very close friends. Yet during the time of Duterte, she never filed it. Kaya tiga mo na siya. Ano to? Diba? Di subong surot simpo naman Basi gamo na siya subong. Tsansa na. Para sa akin kay Jed, it's always time for Jed to come back and clear his name kung gusto niya. But not for any reasons nga para kay Jam kung ano yung rason niya para kapabton niya. Basi may mga rason man siya gaiyada, no? Pero ako niya kung tion naging man, why not? Yung mga comment pala sir sa post niya to, dami ko sir mga updalan ka mo ni Farmer Mayor Mabilog, 2 best mayors ko sir.
Di, mayo gini, base kung si Jed Madlagan upod sa akon, hindi, mas mayo na gini. Ambot, di ko diinda. Pero welcome, ipapadalagan. Si Jed, I even, I'll be honest with you. Sa kadamo sa ngamon na inay matiyag ni Kong Jam. Kaya may mga kandidato sa Padlagan kontra sa mga kandidato ko. Ang nanaya gusto magpadlagan presidente sa liga. So pinatawag ko siya dito. Kami nag-istorya. Dua lang kami. May di tao sa kwarto. Liko kong kadua pa lang kita naglagan. Away na ta. Kung si Jed katatlo kami maglagan, why kami nag-away? You quote me. Ang politiko kung kisa, hindi mo man masaligan, pero hindi ang ambal ko, saligan mo. Diri po. Kung maayo man siling ko kami ni Jed, katatlo kami maglagan. Katatlo kami maglagan of the night. Why kami nag-away? Kaya ton kadua pa lang, away na ta. Doon man. May kandidato siya kontra sa kandidato ko. Dito, libagon pala. Anyway, amo ginaambal ko And you can't quote me. Well, but politika na tanan dulaon una na. Pero sir, kung padalagan si former Mayor Mabilo sa Piyak Campo, okay lang sir? Depende sa iya, Actually, ang punta, ang politika, choice mo Pagid kita maumbra because kada isa gaumbraman sang iya choice. Kumububo siya sa imong sir? Why ko maumbra? Hindi ka man threaten, sir. Magpalit niya. Threaten kita sa kada kontrata. But tanong ko na mo brata. We parted not as enemies. Sa pag-abot din ni Speaker Alvarez, dala ko pa to siya. Numbahan niya to sa ICON. Dala ko pa siya sa ICON. Galing, why ko kabalo. Hindi ko yung kabalo kahit hindi ko yung malapit sa Duterte administration. So I really do not know what happened there. No? Last term, before I ran for mayor, why kung ginatagan ko na ni Dutz. Kung kita ko na akong the end Hindi na ko yung kabalo ko na nung rason. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. All right, now why man niya bad blood si Mayor Jerry Tranias sa kay former Mayor Jed Patrick Mabilog kagamba ganing sa alkalde bukas man siya nga mag-upod sa amon sini nga grupo galing kiti abing posisyon nga lagana ni former Mayor Jed hindi man siya pwede nga makonsehal liwat Bumo Angel di man siya pwede kung konsehal ti gutok naman sila kumplito na mo kung mag Vice Mayor ti hindi man pwede kaya ara naman si Vice Mayor Jeffrey Ganson kung mag-mayor tito hindi man pwede kaya paano ibig nga si Mayor mapari-elect si former Mayor Jen Madlagan hindi man pwede Lone District Representative kay placed ng tanan for Inday Raisa nagahulag na ang mga programa kang makinarias kung welcome siya sa grupo sa ano ka posisyon? Pati amo tong pamangkot ko bang siyam di mayor mo ko siya nga di ano ba posible nga posisyon ng balya kung diin lang da. Hindi man na pwedeng kung diin lang da. Di ba? Wala sang definite wala pa sang definite ning statement ang alkalde. Pero ti bombot siyam sa punto nga balya nga una daan nga statement man niya nga kung dahil ginagidman si former Mayor Mabilog na klaro ko na iyang pangalan at nagapati na siya sa TO nagidman bala bombot siyam ti okay man sa alkalde kag welcome man rin siya kuno sa bahin sa Iloilo City. Amo lang gid ang problema nga kung pilion gidman sang former mayor nga magdalagan at sa pinaka nga side
Ti, amo na do threatened ban kuno ang alkalde bisan sino pada ang abi mag-decide kitman nga maga kontra di sa bahin ni Mayor Jerry Tranyas. Kung questionon nyo naman nga, subong lang nga tindog abi si Congresswoman Jam Barunda kay para nga klarohon ang pangalan ni Mayor Jed kay ang pangalan sa syudad sang Iloilo ti sadtong tsimpo nga ginalaslasan si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Sino nga ni mga kopdanan niya sini? Sila man actually Bongbot Siam. Oh, ti araman si Mayor bilang kongresista, may backup pa nga senador. Ti do hipos man sila ganito sang ginabubuan to tanan na lang pati kulang na lang to. Kulang na lang to ya kilat nga Violet makaigo sa kay Senator Laila de Lima ti upod man to sa pag-file sa resolusyon si Congressman Jerry Tranyas sadto. Di ba? Si Senator Franklin Relondo pusipos mo lang to gani. Sila nga mga close ally sang tsimpo nga yara sa kasagsagan sang Duterte administration sa war on drugs. Yung mga nagapalibot kay former Mayor Jed Patrick Mabilog, hipos man lang, Bumbo Angel. Isang chimpo to, isang chimpo nga mo to, din si Congresswoman Jam Barundao. Local pa lang to sa yata, bala mo. Why gid suya posisyon Kaya naperdi to saya sa pagka-vice mayor sa kay former Mayor Judith Espinosa. Di ba? Anong poder yan to, abe? Nga mag-imo sa manifestation? Why get? Karon, pati siya to, nasuspikan pa nga ginadampigan niya to si former Mayor Jed. Ano siya? Involvement sa illegal nga druga. Kaya mo to ang akusasyon sa Anay Alcalde? Ang mga kuntani gina-expectar to nga magpanindugan kay kilalan las Mayor Jed, ti mga kalyado niya Di ba? Siyempre kayo sila ang upnay Bongbot Siam mo. Ti man? Pero amo na ganing punto man subong kay kumadumduman subong yan finally acquitted ni si Senator De Lima sa mga charges sa iya nga may kaangkanan sa droga bala Bongbot Siam. Yung mga ginpasaka sa iya after several years, mga almost 10 years man na. Di kay na-clear na si Senator Leila De Lima. Sino ay na masunod nga maklear? Diba si former Mayor Jed Patrick Mabilog na? Kag kung maklear siya, before the filing sa Certificate of Candidacy, diba si Baser Bitter lang guwaya sinikag galing wala patangkabalo kung sa kay sino siya maupod. Sino pong may bakante Bongbot Siam mo? Kung bakante lang pag-istoryanta, why man gadiga si Congresswoman Jam Barunda kung sino iya mayor, kung sino iya vice mayor, kung sino magkapdanan niya nga mga konsyal. Kwan pa do, kumbaga, bakante pa, kagado, kwan pa, blank paper pa sa mata sa publiko, ining kung mamati kita, wala man nagapangganoy, wala man nagapanginganyo. Ang kongresista nga do bantog ikaw, do mayo ka man nga tawo, abi padlagang ko pud sakon do ay man? Wala. Actually, Bongbot Siam, internally, nag-opero pamangkot man dyan, kita diri mo. Kung may ara gid man do kinaluto-luto diri nga line up si Kong Jam, pero dito medyo puro lang hearsays, mga bati-bati lang ang storya Bongbot Siam, wala pa sang kasiguraduhan. Unlike diya sa team ni Mayor Jerry Tranyas, established na ang i-line up nila. At the same time, may mga pangalan na nga daan. Amo na gani, bala Bombo Angel, kung lang taon mo ang Team Oswag, temprano pa sila na kumplito, temprano pa sila iyang nagdiga. Kay, kung lang taon naton, amo ni ang magabugos kon pananglitan hatagan sang kay gayunan sa mga pumuloy sa syudad sang Iloilo. Amo ni nga mga opisyal ang magahatag sang serbisyo sandig man sa kung anong ila sa mga plataporma di gobyerno dira
No? Butsilingon iyang preparado na sila. Oh, preparado na yung katama ang Team Uswag. Oh, tisabahin karon ni Lone District Congresswoman Jam Barunda, ti ano to, isanon lang siya. Lone soldier lang siya. Ang munang surprise mo Cham do kan pa. So malayo-layo pa man ang adlaw at isang filing sa certificate of candidacy. Kag madamo pa sang pwede abi nga matabo surprise ni kung may nga daw kin man abi nga maka clear sang iya pangalan si former mayor Jed Patrick Mabilog Bombocham. Pero kung ano pa man daya kag ano, may mga surprise man kun wala, isa man lang yang isa subong sa mga nagatatak sa paminsaron sa mga pumuluyo. Nga sige-sige iya ang ano, sig apisar sa mga timprano pangapapolitika, sige-sige lang yung serbisyo sa kongresista. Tibisan suguon taman siya kag sa hindi, ginatungdan niya yung trabaho, ti yaman na iya kay katungdanan niya sina, a responsibilidad niya ina Bombo Angel. Oh. Kag among all dalay wala bang botsyam nga pwede mag-file ating maistorya liwat or mahatagan liwat isang justice ini nga tabo kay former Mayor Mabilog si kong Jam naghimo man sang iya nga tikang pero tiwid deswan ang taon naton kung ano sini ang mga resulta pala pang botsyam kung favorable bala ini or ano sini ang mga decision man with this initiative ni kong Jam sa mga kabombo naton. All right. By the way, Bombo Angel, ipabati ko porsyon sang interview kagapon sang isa ka sadto anay parking attendant. Halin iya sa pagtrabaho nga nagamonitor sa mga pwesto sa Central Market pagdimulis sa mga vendor sira hasta nga nangin parking attendant hasta nga naggadayaw sa mga proyekto ni Congresswoman Jam kag nakalabot sa kay tastasan ti nadulaan na siya sang palangabuyan na sipaan pa siya sa itlog. Oh. Ti may mga napamensyunar siya din nga mga persona kag gintingwaan tani nga malabot para iya sa ilaman sining bahin sa ngalan sa batas kapag waragwag. Ari balaw ining nadulaan na sa trabaho, nasipaan sa itlogo. Sang mito, kung di patawag ko ni Maricel Pacquiao sang ililiyo, hindi na nirmisigay ako, kung anong ginmamala ako, din ko masuporta sa kontra kung sa upod sa administrasyon. So, i-explain ko kay Ma'am Maricel Pacquiao. Sa ako, Ma'am, dire ko ka-obra, dire ko panggabuhi, dire ko kapakaon sa kong pamilya, so natural dire ko sa administrasyon niya. Tinyas? Oo, tinyas. So, kung ano na yung ginapamatian mo nga isyo, hindi kanya magpati, ako personal, dapat maguton mo. Hindi sila. Kaya ang istorya nga isa, pwede duwaon nila. Kung ako istorya mo, direct to the point ako magambal. Kung anong ako kina. So, kaya ako tinyas ko. So, explain ko. Nag-ibot lang ko, kaya si Mama Maricel nag-explain man nga wala ko yan nagpaterminate mo. Kaya ang desisyon ko no, kay Mama sa babaw, kay Rodina, kay tungkol sa isyo, kay sip-sip sa mga tao, nga wala man, hindi, pangabuyan man lang City Hall, di masip-sip sila yan mo na guro. Teka ron, nag-report yung kay Rodina, ginulugan ko ni Rodina sa ang tawag termination, kagipirmanitan sa niyong kobla sa city, sa office ni Mayor Tinyas. So, nagulog ang ako niya, ginulugan ko nila sa ang tawag termination. Okay lang ito ay taman mimo, kaging terminate Jabahir man lang tao, ay man mimo, di ba? Pila ka bulan ka na. So, nag-ubra ako sa City Hall, almost 1 year na sa City Hall. Kaya pag-uba sang aton Central Market, ako kasi nang namanday sa mga putwok, ang ginatungtungan sa mga talipapa, bla. Pero sa Ti lapit isa ka tuig nagtrabaho o galing kay isang nagligad lang nga Mayo, nabatian nga bukang bibigya ang pangalan nga Barunda, gin-report sa ibabaw. Pag-report siya sa ibabaw, pinatawag sa ni Maricel Pacquiao, ginimbestigaran. Amo gani ni ang ginalibugan sang ulo ta kay kon bukang bibig mo kag yun dadayaw mo gani si Congresswoman Jam Barunda imbestigaran kag dadayon kon jabahir ka illegal ang pagdayaw sa proyekto sang kongresista naglisubong sa City Hall dira Bombo Angel pero adtong mga tawo nga imbulbado
sa kontrobersiya, just like sang kontrobersiya sa kooperatiba, may ginpatawag to kag ginimbistigaran? Jel? Actually, ito Bombot Sam, ang sa may co-op, ongoing na tusubong or like nakatalanan. Tipro namin ko, may mga ginpatawag to sa ibabaw? Ginpatawag sa alkalde? Ginpatawag sa kung sino dira nga mga hirudes da? Kagaw si saon? Posible lang Bombot Sam sa mga meetings sila, pero hindi ang level ginpahalin. Amo gani ng punto da. Amo gani ng punto da, ginaimbestigaran gali ang mga kontrapartido, ang mga kontrobersiya, yung ginapatawag lang sa meeting, kag storyahan lang kores-kores. Now, gusto naton may baluan na mensionar Rodina Hungko. Tiway naman sa iban, dahil nga Rodina Hungko, kunti Rodina Hungko Blas. No? Si Ma'am Rodina, dira, sa aton sining mga kabumbo, siya kunong nagdagdag sa termination, kag sa nabatian tato, pirmado ni Tan. Tiway naman sa iban nga, Tan siguro dira nga nagapamirma sa mga termination. Di ko ti Melchor Tan Lana, City Administrator. Ti kumusta, Bombo Angel? Sa ngalan sa batas nga pagwaragwag, luyag naton makuha ang ila sininga bahin? Di anong sistema, no plastada? Accordingly, Bombo Sam, si Ma'am Rodina, una, wala ni siya nakapapanaog abi sa termination order. Kag wala ni siya kuno sang abi kahilabot bala or like involvement sa amo sini nga plastada kung dapahalin ang specific abi nga persona Bombot Sam. Kagati ginpamangkot naman siya kung makapa-interview ini siya abi statement niya, balya hindi lang ko na Bombot Sam kasi amo na explanation wala man siya sang involvement sa amo sina nga istorya kag doon nakamuno siya nga may daan na gali ni nga ilinaway ning duha ka mga kagawad before pa man nagwa ining isyu nga ni Bombot Sam. Kagawad man isaw? Oo, ang kagawad, ang ining nagreklamo bala Bombot Sam nga kwan, ang nagreklamo ni bala nga kagawad kag ang ginsipa o ako lang nagsipa Bombot Sam. Ti ko na naman yung ila problema nung labot niya sa pagka-terminate niya. Di ba? Kaya nung ang balsang iya sining kung saan pa iya nga head, Local Economic Enterprise Officer? Ang sa LEO Bombot Sam, check naman ko, mangkot naman anay kung makahadag sa statement. Pero ti mangayo pa kuno anay isang permission sa babaw. Kung ano sini ang, kung okay lang gid man bala ipagwa ning... Sa din nga babaw na? Wala man naka-specify si Ma'am Marisol Bombot Sam. Babaw ato? Sa din nga babaw? City Hall gore. Kay ang natabo diri gali hindi man ni kuno election related ang natabo according diri sa istorya or pagsaysay ni Ma'am Maricel nga niara ni gali kuno nga mga violation, mga hindi maayong pag ginawi sa ubra. Kasano ining mga hindi maayong ginawi? Wala amo na kay Bombot Sam wala ya pa nasaysay maayo di amo nang problema karon amo nang problema sa mga empleyado na sa Iloilo City Hall. Okay, hindi nyo matindugan kung ano mga ginapangbuyan nyo kag ginapanghimo nyo. Dapat eksplikar nyo. Kaya ang guwaya sinikaron ka pamulitika ka mo. Kaya nung ginsugura na ano ang puno sang reklamo sining tagreklamo nagdayaw man lang siya, ginpasalamatan niya lang mga proyekto yung Kongresuman Jan Barunda, pinatawag siya, ginhusisa siya, pagkadason nga may nadlaw, terminate na siya. Kung hindi niya ma-eksplikar maayo, sa kung ano man nga departamento dira, kung sino mga hirudes dira, ti maigo ginlamang nis politika, ti nagamusing, nagamansa, ini karon nagapakalain ini, no, sa Timuswag, hindi lang kay Mayor Jerry Triñas. Amo kanilang purpose naton, nga kuhaan sila sa statement. Ti kon why sila sang labot, kung si Ma'am Rodina, mamba nga why siya sang labot sa termination, ti sino nagpa-terminate ni Sayahay? Kay ngalan mo, amo nagagwa. Alang-alang ang pariyo yung magkaroon ng jabahir, may mimo sang sulat. Tapos pirmahan man sa city administrator, ti ano na lang nabi? That is why amo niyang importante nga magpathag kamo dira. Para nga maklaruan ang tanan kung may diferensya iya sa pinamatasan,
Amo nang indigan ninyo nga rason ni gin-terminate ni siya kay ang batasan niya hindi maayo, damo kami report na baton nga amo ning iya ugali. May mga complaint nagikan sa mga naga parking dire. Mga amo na bla. Pero kung way malisensya pa sa babaw, mangayo permisyon sa babaw, alilintukin siya o kadulugo na to ilong sa alkalde, mangayo pa kamuto permisyon siya. Ibla Jel? Amo na mong siyam iti ulato nato nalandiri kung ano man ang mga statement sang Local Economic Enterprise Office kay kung according kay Maricel kung siya naman lang willing siya maghatagman sa statement pong siyam pero with this one do kwan lang ado kay involvement ang involvement diri ang gina-question nga pamulitika kag sakto man ang abing kung hindi sila magsabat problema ni dapat non-partisan sila bumbotsyam when it comes sa election mo kag dapat hindi sila mag-interest sa mga amuni nga mga klase ka mga set-up or pag ubra dira sa bayan sa Iloilo City Hall kay ang bati ko pag hindi bumbotsyam nga ang ining kagawad abi clearly si Mayor Trenyas hindi siya kuno yan nakamuno lang din siya kuno about sa maayo nga binuhatan ni Kong Jam. Klaro na according man rin sa pila natin sa mga information sala bala nga apreciaron mo ang hinimuan nga maayos ang isa iya ka politiko? Sala na bala? Umo Angel? Galing kiti sa punto bala nga ambal tok ina sang tagreklamo ti anon mo abi kay ga pinasipsip sila dira sa babaw mo. Oh? Why naman sila guro brahon dira kundi pinasipsip lang basi kun ma-playback tabla bumbo umel ang muna nga porsyon ang sa pinasipsip la. Ibahin na iya nga para sila yang nagambal hindi kita iya. No, halin iya mismo sa natungdan sa aton sinimatag plamate. Tiyan mo lang ning isa karon sa daw hindi man maayo nga dapat ani gilayon ni nga masabat gilayon matagan sang kaklaruan kay Bumbo Angel, no? Kung nagapamati man ra mga taga City Hall, ang gwa ya sini karon iya sa aton sini nga mga kabumbo nga nagapang kuga, nagapang pigos, kag nagapang terrorize na sila sa kutob sang mga ginasulsol sa ila dira nga kontrapartido ni Jesus Maria kagusip po. Ano sistema krong guais ni man? Okay na mo Mel? Ara na dahil lang yan lot-lot di bla Jel? Amo iba mo siyam daw kakuan man eh siyempre laing gid ako makahatag sila sang direktabi nga statement kung anong kamotoran man abi nga yambal nila. Parehas man kumisa kay kagawad nga sinipa ini sa itlog niyang tagreklamo ni. Tinawgan ni Bumbo Jumar. Hambalya balik ni sa Lunes. Isang Lunes alas 10 nagkanto to ang si Bumbo Jumar. Way man sa gani to. Basi ba ako na ko yung maglantaw ya? Basi kung nahikaw siya yablao? Nahikaw ya si kagawad? No, kay mayo pa niyang tagreklamo, may balls siya nga magreklamo. Diba siya mo itong ginakahikawan niya kay siya yaw isang balls nga magatubang, agod nga magpathag sa iya sa nga bahin? Wa isang itlog, agod nga mag-explikar kung nga sinipa ito sa itlog ining isa? Ara na mo Mel? Abi matian tabi, ano ganito nong? Ay Rodina, kay tungkol sa isyo, kag sip-sip sa mga tao, nga wala man, hindi, pangabuyan man lang City Hall, di masip-sip sila yan mo na guro. Di karon Perte, palangabuyan ang liso mong sip-sip? Anong requirements na? Anong kinanglan? Expertise mo ni? Praktisan mo ni? Ano ni? Ginatunan ni? Pila ka tuwing ng kurso? May suryaso? Perte, grabe Kung ibanda ang take on board, wala man ginay masima sa baga. Pero kung si Umil na, yun niya tandog sa nga baga ni Umil, duda na ko si mo, pre, Ano na, profesyon na, Bumbumel, ang sip-sip? Pila ka tuwig na ang eskwela? Hindi kung kwan, mapa-enroll na tayo. For Diyos, for Santo. Jel? Wala pa mo, Chama. Wala to natong diri ang mangin sabat manabi sa Local Economic Enterprise Office. Kung makahatag, gidman di sila sang interface ang dinapas ni jam okay nabatian ya na ginpahalin ini siya kung
panagan isang justification sang LEO nga kung tuod gid man nga miara ini siya hindi maayo nga performance when it comes abi sa pag-ubra sang iya katungdanan bilang parking attendant, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the most trusted in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Ang aton sinadriya nga tinutuyo nga pasabton tani ining mga tawo sa ngalan sang patas nga pagwaragwag kay man na-mensionar ila sini nga pangalan mo. Kag ever since sa monadriya nga standard operating procedure sa Bombo, mamensionar pangalan mo on air, tinguaan ka nga malabot sa mga kaupdana namon mga Bombo reporters. Bukas man ang linya sa Bombo Radio sa inyo para nga maghatag sa inyo sang kaygayunan nga magpahayag sa inyo sini nga bahin. Oh? Di buinas ka mo gani. Sa aton sini mga kabombo, kaya muna kamalahalon sang tsimpo iya sa kanginan, pero para sa inyo, para sa ngalan sa patas nga pagwaragwag, oh? Libre pa gani ina. Sa aton sinimatag palamati. Para nga matagan taman sa kaklaruan ng mga nagaklinabo. Oh. Kay tikon magpadayon ini, ang guwaya sinikaron dira iya banwa, ginaterrorize sa mga tao dira iya sa Iloilo City Hall, ang mga kubos ng mga job hire, ang kung sino pagidira nga pwede lang nila madaog-daog, oh? Nga wala iya nagasuporta or bisan nagdayaw lamang sa ginimuan sa kung sino man nga politiko, particularmente abi sa kay Congressman Jam Barunda. Oh. Tiakon katulad bala sang OIC, mayor sang Bamban Tarlac. Nagpromisa siya nga ti sanggin palayas na si Alice Go, sanggin dismiss sa serbisyo, ang ambalya sa inyo ga inyo lang kusang 3 kadlaw kay matamaton taning pagbago. Oh? Ti unaya nga target sini Banwa ining duag rusas nga duag sang ila sini nga munisipyo islan niya kuno sang puti. Siling niya pero hindi taman pagkalimtan ang mga kayuhan nga ginhimo sa mga opisyales ante saton. Oh. Pag-apresyar, pagpasalamat. Kung kaisa, amo na malanayang konsuelo di buboy sang mga public servant, apresyaron ng ila sini nga ginbulig, nahatag sini iya nga mga proyekto sa kundiin man nga nasakupan sini nila. Oh? Tikaron niya mga nagapasipsip dira sa kay Mayor Jerry Triñas. Why kamo yan nagabulig sa kay Mayor nga mapaayo? Nagabulig kamo para magpakalain sa iya. Tiyamakon yung sinabanwa. Kung hindi lang niya eksakto pagplastar sining impormasyon, ang guwaya sina karon, no? Kay kontrapartido si Mayor yan nagmando nga palinon. That is why nga nagtingwa kita nga malabot ang ila siniya nga malabot sila kag makuhaan sila sa nga statement pero may kundiin din kitang ginatudlo. May malisensya pa sa babaw. Oh? May mga wala sang labot. Tingin na respitar ina naton. O galing kiti mambal naton banwa nga ang guwaya sina karon, no? Musing. Hindi lang sa kay Mayor, kundi sa pangkabugusan sini nga Team Uswag. Oh, ti karon ano natabo. Yes, per information, dugin sakdag na ni Congressman Jam na ang nagreklamo. Oh. Ti mayo kon isa lang na siya. Oh. Tinay damo man na guro pamilya na dyan sa Baldusa. O, tiyamakon nyo na nga kadulaan imbes kung tani nga masuporta pa na sinyo.
nagkanto na karon sa ginakabig nyo nga kontrapartido? Oh. Hindi ba lang eleksyon pa damo-damo buto? Diba simple paglabot sa chimpos ang eleksyon bla? Ang iban gipos lang, ubos na galilain buot sa inyo sa mga supporters. Oh, kay kamoto yang gabidas, silang gapangabudlay, gamay-gamay lang yang tiko sa inyo istorya, palabot nyo to, dulaan sila pala mabuyan. Kasakit pinsaron, di ba? Sa aton sini nga mga kauturan. Oh. Kag si kagawad ah. Oh, gawad. Oh, tisan no kaya masabat yan oy? May mga daan sila kuno nga hiligutano niya. Oh. Araw-araw grabe man nga pasensya ni kagawad nga kung pila na to yung katuig nga daan nila nga hiligutanon. Kay way man niya sang daan nga hiligutanon nga isa ka semana, bumbuomel, di ba? Isa ka bulan, 2 bulan. Magamba kaya nga daan nga hiligutanon, dapat sinaya ang requirement sila at least 1 year. Oh. Hindi ba? Bisan 1 year lang gani. Oh. Araw-araw pa. Oh. Bangod sa daan nga hiligutano, nasiplatan niya lang ito isa, tinindakan niya sitlog. I-explikar ka mo. Kung hindi ka mo ka-explikar, sa sunod, hindi ka mo magbuhat sa mga buluhaton nga hindi nyo lang ma-explikar. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Kung mag-amo lang ng sistema, tunton nyo ng inyo siniya nga moskitiro, kag mangurumbot. 37 minutos na kaligad sa tak na Kalawna. Pagbalik naton, Banwa, salot ko na yung balita ni Bumbo Pauline Piliora, ang kasugpon. No, kasugpon ini Banwa, sang balita naton may kantanan bala to sa Superman to nga kooperatiba bla. No, ang general manager sang Isod TC nga manogrisa ay nagpathag nga wala sang discrepancy kuno nga natabo sa kwarta sa ginbaligyaan sang scrap sang kooperatiba. Why kuno discrepancy nga bulabog ka na? Oh, bulabog putian ka na. Anyway, istoryahan ta na pagbalik diri sa Mumuaray sa Udto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 18 to 24, 2024. Sa sini nga ika-4 nga Sabado sang bulan, the Retro Band is scheduled to delight you sa ilang great selection of oldie goldie songs sa concert at the plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Standby no kay Bombo Paulina Piliora. Ang manager nga general manager manug resign sang Iloilo Superman owners drivers sa transport cooperative nagapanindugan nga wala kuno sang discrepancy kag ang kwarta kuno nga bakal na natipon nila sa pagpamaligya sang scrap nga wala gani kabaloto ang mga koptanan sila mga miyembro ara kuno ya why kuno sang discrepancies check ta si Bombo Pauline Piliora Pao sa report. Please come in. Bombo Cham nagpaathag ang General Manager sang Iloilo Superman Owners and Drivers Transport Cooperative nga wala sang may natabo nga discrepancies sa baligya nga scrap sang kooperatiba. Ini may kaangtanan sa ginapilar sang mga miyembro sang na-mention nga kooperatiba kag di kabahin diri ang ginareklamo nila kung di inagadto ang kwarta nga ginbaligyaan sang scrap. Ang scrap ni bala Bombo Cham ening mga batteries, mga daan nga batteries sang unit dito sang ISODTC kaga inigin baligya nagabalor ini gipakita man ni Ma'am Jonna Porras ang General Manager sang Iloilo Superman Owners and Drivers Transport Cooperative ginbaligyan ni sa nagabalor nga 17,858 kag tigin minusan ni sang pila ka mga gingasolina abi during sang service abi sang pagbaligya sang scrap kundi ang nabilin na lang di 16,728 kag sunod man sa iya amo ni ang gingamit nga revolving fund sang operatiba kay tatlo ka bulan nga wala sang cheque nga kung wala sang maging issue nga cheque humalin abi sa bangko amo na ang gingamit anay nga revolving fund sang kooperatiba nga dugang pa niya naghinyo diri ang mga driver pa be kasang mga ang dugang pa di bala Bombo Cham ang ginahinyo malabas ang mga driver nga titani ginpabalo malang sila bala kung di nagkadto ang kwarta ang liquidation kag didto man gintuad man ni Ma'am Jonna Porras nga didto lang sila nagsala kay pila lang ni ka miyembro sang kooperatiba ang nakabalo kung di nagkadto kung pila gining ginbaligyaan abi sang scrap pagdugang pa ni may naghinyo ini diri sila sa mga driver naghinyo ang mga driver nga islan ang mga officers ng kooperatiba kag ilabi na gid ang general manager kag kaangod diri gin pangayo man naton ang side ni Jonna Porras ang general manager sang ISODTC nga suno sa iya Bombo Cham nga ligad pa ni tani si mana siya ma-resign apang may ginatapos lang nga mga dokumento kag mga may ginaagreglar abi kag pagkatapos mga sini nga si mana ma-resign na ini siya aryari bala sa dugang nga detalye pamatian naton ang kabahin sang interview naton kay Jonna Porras general manager ng Iloilo Superman Owners Drivers Transport Cooperative. Jonna Porras ili. Ano ka di ma'am? General manager sang ISODTC o ko ninata ng Superman Cooperative. Ini ma'am ang iban nga members nagahambal sila kundi ini kuno nagkadto ang kwarta sang scraps bala nga gimpang baligya. Imo nga ano di ma'am side? Para sa akong side, ma'am, ang scrap, hindi lang ako ang nagmatumato. Lisensyado ini kay chairman namon. Kag with regards sinada, ma'am, na may upod kami para may saksi. Ari, ma'am, detalyado. May resibo, kung diin kami nagpakilo, pila kabilog, pila ang presyo, ari. Kung diin nagkadto ang bilis ang scrap. Ari. Nagkadto sa amon revolving fund tungod ma'am
ang amon revolving fund wala kami may mahulag nga igastos ang amon kinahanglanon sa co-op tungod kay ang amon treasurer na ubusan sang chiki almost 3 weeks nga wala sang chiki. Pagkatapos narelisa na kami sang chiki sang bangko, instantly nag-resign ang amon nga treasurer. Almost 3 weeks naman nga process namon kag makabalik kami sa mga withdrawals namon. Ari ma'am, updated ginapresenta ko sa imo pila ang presyo sang scrap sang co-op kundi nagkadto detalyado. Ari ang ebidensya. So with regards ni ma'am sa ginahambal sa baka member nga ma-resign o kung pahalinon ikaw kuno sa imo nga pwesto, ano ni ma'am? Before sila maghambal ma'am, last week pa ma-resign kung may ginatapos lang ko processing parte sa amon mga nakabunggo ang mga salakyan. Kay na-process ko lang ni makatapos ko kaya dali na lang gid ma'am matapos ko ni buwas. Kay nagligad nga si manan ma-resign na gid man ako. Kag sa matuod, tanan kami nga board members kay amuning ginaharas kami diri. Permi. Halos sinambala ng bana ko. Basi lisuon ko ang liog mo sa likod. Pagkatapos may pabilin pa sa upod namon nga member, tinggaan niya kuno ang ulo sang bana ko. Sino ni ma'am ang gabal? I mean mga members. Hindi sa member. Wala sa list sang members sang Superman ang iyang ngalan. Nabatian, Bombot Cham, si John Naporas, manager sang ISO DTC. Bumbo, umeliw ko sang bulong ko sa anxiety. Tanigbos mambalahibo ko sang lisuon ko ang liog mo kag tinggaan kong ulo. Sus Maria kagusip po. Kakurul ba? Galing kiti kung pinsaron mo Bumbo Pao, hindi man maglabot sa punto ang mga ordinaryo abing mga members nga mag amusin ang ila sini nga mga panghambalanon kung wala sang may nakita nga diferensya. Kung tanan transparent, kung ano dira kag anong mga lihok sang kooperatiba, well-informed sila, why na sang question dira? Amo na ang balgali Bombot Cham sang din si Ma'am John na ngati nagsala man sila sa parte nga kung sa diin pila lang ni ka miyembro sang kooperatiba ang nakabalo. May pag-ako na. Tingang pamangkot dira nga pila lang ka miyembro sang kooperatiba ang ginpabalo. Kung maayo ang inyo siningang tinutuyo nga pila lang sa mga kooperatiba ang ginpabalo. Di ba? Yan. Ang information ko pagiging nabaton, dre mga 40,000 pagin ko no may missing nga 40,000. Hindi lang dre mapatpat gid sakon dire promo ng information nga gin palabot dre sakon. May mga 40,000 kuno pesos nga discrepancy si manager. Te kabahin na Bombot Cham hambalya ko no. Ma-resign na gid lang sa kuno kay nagarotan na sa kuno mismo Bombot Cham. Kung mag-resign si general manager, sino ang ma-justify, sino ang mabayad, sino ang mabalik to sa 40,000 pesos? Alang-alang si Mr. Buit Parco no kon si Mr. Rizal Alido, kon sino kanina bumundo na yung permi mo gina-interview parte sa transport. Alang-alang man si Mr. Elmer Puro. Nga bukang bibig ni Ka-Eric Almindras alias Jeffrey Siles nga hindi na kuno magpakuno-kuno. Alang-alang sila mamayad na sa 40,000 pesos to kung may 40,000 pesos ginman nga discrepancy, di ba Pao? Te Bombot Cham dugang panitig duwani sila sang banay ang ara sa kooperatiba kag tigin appoint ini si John Naporas bilang general manager. Dapat sini sulbaro nanay na nila antes nga mag-resign o kung biyaan na nila kay Sus Maria kagusip pila malang galin yung unit sa Superman 15 malang kabilog tapos gag-renewal pa sila ilaya daya. Mo na wala pa to nagbase sa latest information iban nga mga driver wala pa to nagbiyahe Bombot Cham.
Ti duha gining mahulaan Bombo Paulin mo ang driver nga nawala nagbiyahe kiti why sila sa nga mangin kinitaan kag siyempre ang kooperatiba kay why man sila income. Tigaling kiti nga asaguron man niya sa mga driver ang kooperatiba nila nga why sila gani kabalo kung di gakanto ilang kwarta. Kaya manay ang ginapelar man to sa mga driver nga kung may mga desisyon may mga hulag ang kooperatiba ipahibalo man bala sila kay miyembro man sila sa kooperatiba. Tapos mo paginang masakit kay wala sila ya sa mga PhilHealth, wala sila sa mga SSS gali ni. Why man sila sa nga pag-ibig yang iya ka gobyerno Galam mo pa ko nga pag-ibig Hindi kaya ka magkabalaka kay may pag-ibig kaya? Miyara, gede. Nga iya ka gobyerno, Bombot siya. Nan! Tanda. Si Bombo Paulin, tanda man, tanda. Why gito mahisayran pasta subong? Base Bombot siya mula kay hasta nga wala ko pinirmahan nga agreement, hindi gid sila magpasugot nga magbiyahe. Kay kuno sobra-sobra na nga hindi mapasugot tong iban kay alangan unahon lang sila ang iban pabayaan. Amo gina dapat kon na may hatagan dira sa lamahon para nga matapos na ning ang kung ano man dira ang hindi nila pag-insindihanay. Pero sa una gani iya sa nya dibla sa mga traditional jeepney lang ni ang masalapuan man lang iya sang operator nga problema ang ngambal sang driver nga boss pigaw ginang biyahe, boss ba? Kalaka, give sa hero ba? Amo mo lang ng mga usual nga problema mo. Subong kay nagkooperatiba, sus Maria kagusip, may mga financial statement, may mga kung ano pa yidira nga kanamo na lang. Problematic katama ang transport cooperative nga ni Bombo Paulin. May may kota ni sila Bombot Cham kada adlaw ang mga driver tapos kung maglapaw sa kota ining driver o kada bagbiyahe sila 10% nga makuha sa konduktor, 14% sa mga driver. Tikon ang kota nila pila 500 pesos pila ang kota nila? Kada adlaw batik ko to Bombot Cham to 5,000. 5,000. No? So sa 5,000 10% makadto ang kota 5,000 kung malabot nila may sobra kabi butang tabi ang sobra nimo is sa 1,000 pesos so 10% 100 makadto sa konduktor sa PAO 14% 140 pesos makadto sa driver ti namit Manila ina nga mga sistema Bombo Paulin? Amo na gining iban nga kita mong bumutsam nga mga minibuses nga grabe gining hingagaw bala. Nga makakota kada adlaw. Tingala man ko nga bisan gutok na sulod lang gyapon kay. Kadlaw naglamo ang naming kumlabisan gutok na sa sulod sang ang mga pasahero ginapasakaan gyapon ginapasudlan gyapon. Gani Bombo Cham. Amo na nga ginutok ning mga pila ka pasahero man kapin pag mag-rush hour. Sus Maria kagusip. Kabudlay man kung mga kooperatiba ang niya. Pero hindi lang ni siling nga tanan nga kalainan aras kooperatiba may kayuhan man kooperatiba. Iban nga mga opisyal sa kooperatiba bagos lakyan. Galing sa ilalang yan kayuhan. Anyway, thank you again Bombo Paulin. Ini si Bombo Paulin Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat ginda Bombo Paulin Piliora sa imo siniya nga follow-up report. Pikabay pa nga mahisayran no? May win-win solusyon nga makita ang Iloilo Superman Operators Drivers Transport Cooperative. Ang hindi na maglabot sa punto nga may lubaganay liog, tinggaanay ulo, no? Why niya sang lugar sa mga kasubong sini nga
ang kulang man lang sila dahil pagpathag. No, kag ipabalo sa transparency ba lang ang ginatawag. Kay ti tanan-tanan makamo siguro nagapaningwa, no, kag nagapangabuhi. Kung ang mga opisyal, mga board of directors, chairman, presidente, sang isa ka kooperatiba, mga opisyal dira, may pamilya nga ginasagod, ang mga driver kag mga konduktor, may pamilya man nga ginasagod. Kag nagakadapat gid lamang nga ipahibalo man sa ila kung anong estado sa inyo sini nga kooperatiba. Kag kung within sa kooperatiba ninyo nga problema, there is no need pa sa mga formal complaint. In mga buisit nga norma, formal complaint kani, ginagamit ani kung isa nga mga whereas kag sahi isang paglikaw sa pagatubang sa mga problema, reklamo. Do parehas na bala sa inyo pamilya? Nagbaisay ka mo sa imo magulang tapos nanugid ka sa tatay mo, sabton ka sa tatay mo, ubra ka na formal complaint kang ipasa sa akon. Di ko ano, kagaguhan? Pwede mo lang na mong bumel? Pero sabi, may bayo karon. Nanamian ang imo magulang. Nanamian ka man. Kag daw amo lang kamo pang lawason. Tinagambal ka sa magulang mo nga, Brad, hulama ko na bisang t-shirt mo nga plain nga binek, nga bag-o bakal. Kay do kanami na iya. Mambal si ang magulang mo, hindi na Brad, bla mo nga gamiton ko na buwas. Kay may kantuan kami ni Judith. Di ba? Tapos ang maisay ka mo, kadalok-dalok si mo. Tapos nagambal ang mangod nga, Tay, si Brad lang tayo, istoto tayo. Isa magpaulam siya t-shirt tayo. Tapos sabtong ka sa kamay mo nga, ubra ka, formal complaint kang ipasa sa akon. Di ko na ako mga tupad balanyo, pang-aperkaton. Joke lang. Hindi man na. Atong lingaw-lingaw lang ni, para nga mataktak tanan nga stress. Ilabi naging sa membro sa Iloilo Superman, operators, drivers, transport cooperative. Labay man akon ang iban sini nga mga balita, do hindi ko naging matatapan, no? Itugyan tanay sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 18 to 24, 2024. Sa sining nga ika-4 nga Sabado sang bulan, the Retro Band is scheduled to delight you sa ilang great selection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Agosto 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 25, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon kitang hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agod makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games?
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Ari na ang kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Martes kita today, it's the 20th of August 2024. Kumusta ka mo? Kumusta ang life today? Are you happy? Remind ko lang ha, happiness kuno is not the result of making or doing things sa inyong kabuhi, but it is the result of choosing the right decisions in your life. Today, did you choose the right decisions? If you did, then you have reasons to be happy. Enjoy your happiness. Good afternoon sa Liwan. It is now 17 minutes after 2 o'clock. Today, mag-enjoy naman kita, and I'm sure it's going to be a very great afternoon para sa aton as we have mga very interesting stories in store for all of us. And syempre, ang inyong istorya mas gid nga i-appreciate ko, especially sa mga way pagid kaagi share sa ilang mga stories diri, way pa nakapalabot nga aman. Pagid time, include nyo dapat sa mga right choices in your life. Anyway, sa mga ligagman nga mag-share sa ilang mga istorya dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon, ginabato nato na, and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine, and here's our song para sa inyo sa saninga hapon sang Martes from Ferdinand de Madura. Be Yourself. Welcome sa KLP. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself.
of your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. Don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Yes, being yourself brings happiness also. Just be yourself. Stay it that way. It is now 22 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Din na kita sa pagbasa sa aton yung mga istorya. Nung muning, may sala naman ako sa imo. Supposedly, kahapon, no? Pero sige lang, one day delayed si Tita Regine. Pasensya gid, ha? But anyway, una naman, ang imong sulat nga aton pagabasahon today. And it says, Dearest Tita Regine. Sa tanan, maayong hapon gid sa imo o sa tanan ng mga classmates ko sa kahanginan sa programa mo ang kahapon lamang. Ining story ko mangin part 2 sang akon nga ginpadala. Ining ginasiling ko nga sulaton ko ang parte sa kinamatarong namon, ang magagmay nga mga mangingisda diri sa aton kag sa bug-os nga Pilipinas nga ginkuha ko o ko na sa ulo ko ang Article 13, Section 7 sang aton nga the Philippine Constitution of 1987. Kagini nga content kag mga definitions, the state shall protect the right of the marginal fishermen to preferential to the communal marine and fishery resources both inland and offshore. Kagang definitions ng inland amo ini: river, mangroves, streams, lakes, kag may duha pa nga nalimtan ko. Naway mong kipanundong. Joke lang. Anyway, pero ang offshore sa tungasang dagat nga kita nga mga magagmay nga mangingisda sa higad suba o kun higad baybay, may kinamatarong kita sa paggamit sini. Pero tandaan gid ngang imo ginaposisyonan iya sang gobyerno o kun government owned and controlled. Pero sa mga mangroves, ayaw gid kamo magtapas kahoy kay ma-illegal cutting kamo. Kay may ako na nga eksperyensya parte diri nga akon nga naagyan. May ara ako nga ginadaw top nga small fish pond, mga sobra sa 1 ka hektarya sa higad suba kag higad baybay. Kag sa tambis ang akon punong, may nagtuba o kung nag-arkila, isa sa to kaadlaw, naglibot ang inkargado sa mga punong.
Kag wala pa niya ako makilala o kung wala pa kami magkilalahay. Kagabi mo tita, din pamangkot pa ako kung may black and white ining akon punong. Ang siling ko wala pa. Di ang sabat niya sa akon nga, tungod kay wala pa ako sa mga papeles, untaton ko kuno, kay sakop pa kuno sang ila nga punong. Ay about tita. Nakibot gid ako sang ginambal niya, kag wala na ako nakigbais sa iya. Kundi ginhambalan ko na lang siya. Hindi bala may abogado man ang amo nimo? Ang sabat niya, mayara. Kag ang siling ko naman sa iya, abi ipamangkot abi sa inyo abogado kung ano ining Article 13, Section 7. Kung ano ang kaundan sina, kag kung ano ang siling sang imong abogado, sugwiran mo gid ako. Kag sa pagpadayon ko, sang masunod nga bulan, naglibot naman siya. Kagyara gid kami sa mga anak ko nga nagaobra sa duluna namon nga kahon. Pero ang sang tunga lang sang kahon, ang gintampukan namon, nga natuon lang sa amon. Pagpalapit niya sa akon, naghambal naman siya. Pero do sa nahuya sa akon, ang hambal niya sa akon, abaw, nung muning, nagreklamo sa akon ang bantay ko parte sa ginkahon mo. Ay ti, ano ang siling mo? Ang siling ko sa iya, pabay-i dira si muning, kay intelektual ina nga tawo, kahibalo gid na sa ginahimo niya. So bari ang tig-iya na gid. So sa pagkamatuod lang tita, kung wala ako sa nahibaluan, sigurado gid nga hadlukan ako. Kaya wala ako sang ibato, kay may kwarta sila. Pero natungod na hibaluan ko ang layi, wala ako sang kahadlukan. Kay may kasulatan kang alam mo ang batas, hindi ka matatakot sa batas. Wow. Kaya salamat gid sa madamo na nga mga seminars nga akon nga naatinan. Madamo man ang mga natun-an ko, bisan elementary graduate gid lang ang natapusan ko. Pero sa mga seminars nga naagyan ko, may natun-an na ako, kag may nahawiran. Kag ang ako nahibaluan, iga-share ko sa inyo. Kay madamo pa ako nga ma-share sa inyo. Parte sa religious, sa mga bulong, pag-amlig sa lawas. Sa napaw, sa pelikula, kay kung madamo ang imo nahibaluan, subong, akon gid nga ipaambit sa mga tawo nga nagapamati sa sini nga programa ni Tita Regine. Sa una, wala gid ako interes sa pagpamati sini, pero so magsugod na ako padala, do hindi na ako maguntat. Kay permi ako nagsulat, wala naga-mental disorder ang utok ko. Mental disorder gid ya. Kaya ang iban gani nga mga tigulang, 70 pa lang ang edad, pero iba na kung kaisa ang ginawakal nila. Kagang pagsulat ko, wala gid nagakurog ang mga kamot ko. Amo gani, ginapabayaan lang ako sa mga anak ko. Kag kung permi ako magsulat, ma-recall ko pa ang mga memories ko, halin pa sa pagkabata ko, sugod 1940s, nga madumduman ko paghihapon ang akon nga mga nasulat na nga malapit na sa 30 kasulat. Wow, halin gid lang 2023. Kag madamo pa ako nga igasulat, labi na gid sa pulong sang aton mahal nga Dios, ang balaan nga kasulatan. Bisan part and partial lang, may mapaambit gid ako. Kay isa ini ka plano sa mahal nga Dios, kag mission sa akon nga wala ko pa matapos, samtang nga buhi pa ako. Kag salamat sa sini nga programa kahapon lamang nga amo ang nagtulod sa akon agud magpadala sa akon nga true story sa sini nga program. Kag nagpasalamat ako sadto sa 3 ka mga missionaries nga nag-abot sa balay. Sa tuig 1987, halin pa sa iban nga kapungsuran, kay ginbendisyonan ang akong bugos nga pamilya. Kay ang tagsa sa aton, may plano gid ang mahal nga Dios kung saan uniya kita kuhaon. Kung tubtub nga kita buhi, hasta subong, wala pa matapos ang iya plano sa tagsa sa aton. Kaya iya plano sa aton, nga hindi kita magsobra sa pagpakasala. Kay suno sa kasulatan, ang sobra nga pagpakasala, mamunga sang kamatayon. Kay kung kita malipat nga magpakasala, hinulsulan gid naton. Kay wala sang tinuga nga hindi makasasala, kag dumdumon gid naton ang mahal nga Dios. Bisan sa himungaya, labi na gid sa aton dako nga problema sa pangabuhi. Sa sakit o kung masakit, kay bisan wala kita sa madamo nga kwarta,
basta wala kita nagamalasakit or nagamasakit. Kaya ang siling nila, health is wealth. Balikon ko anay, samtang wala ko pa matapos ining story ko, parte sa kinamatarong sang magagmay nga mga mangingisda. Kaya ginuwad nila sa aton pulong or ginlubad ang the state shall protect the right of the marginal fisherman. Yari sa aton pulong kiligay nun, ang estado apinan ang kinamatarong sa magagmay nga mga mangingisda sa tubig, kag sa dagat ang inland. Tubig o kung tubigan, ang dagat, amo ang offshore, amo lang ina kanubo ang ila paglubad sa aton pulong nga wala sang definition. So kung wala ninyo masaulong akon makopya, o kung makopya, no? Kung wala ninyo masaulo, o kung makopya, padala ka mo sang inyo story, kag ihinambit, kay sulaton ko liwat. Ang tagsulat, nung muning sang 4th District. May God bless us all. Well, nung muning, ang munang ginahambal nila, no, knowledge is power. But we see to it, ha? Nga correct ang aton nga interpretation. So, amo na naghatag sa imo sang confidence, no? Kaya intindi mo gid na kag kung maka-encounter ikaw mga situations kung diin i-contest, no? Ang nga pala hinandigan or maka-encounter ikaw sa sitwasyon nga kung sa diin need mo, no, nga ipagwa inang knowledge nga imo nga nahibaloan, di kundi ready gid ikaw ya. Kaya kanami man you just stayed calm sa ato nga time, naging question niya ikaw kung may black and white ka. Grabe pang yung term black and white, no? May dokumento ka da, may kasulatan ka da nga ginakaptan, pero you stayed calm lang gid. And then ginpamangkot mo lang siya in a very nice manner, nga hindi man offensive at siguro no, hindi pala botya gito sa iya nga amo. And after that, isang ang amo na gid nagatubang sa imo, ti mo to nga ginabala niya, no? Ginabala niya ikaw. Ati sinong muning na iya, damo na nabalaan. Intellectual na iya. Ba, puwerte. Anyway, thank you so much Gina sa imo nung muning. Kaganami mo sa ginapang impart mo diri sa aton. New learnings for all of us. Salamat gid. 33 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with more stories diri sa KLP. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwasang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo.
Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog. And here we go with our second story this afternoon from senior citizen of 3rd District. By the way, let me get this chance na lang para nga i-remind ikaw, senior citizen.
ikaw ang mapungko diri sa hot seat. About hot seat. And then, ikaw ang ato nga next na interviewon diri sa KLP because may winning entry ikaw. Atong entry mo nga jutayan ka lang nga ma-rape ni Virgo. Hindi ka na ikakita, no? Lalaki na subong ang gina-attempt nga i-rape. But anyway, please be here at the station before 2 o'clock, ha? Sa ininga Saturday, and pa-Xerox ka na 2 copies ang imong ID. Sige, this time, another episode ang aton nga pagbasahon para sa inyo. Coming from Senior Citizen of 3rd District, Dearest Tita Regine. How's everyone? Maayong hapon lang sa tanan nga mga suki, isang kahapon lamang. This is Senior Citizen of 3rd District. Kanami lang gali, no? Kung hindi ka na connected sa imo duty, kay makapagusto ka gid kung ano oras ka magtulog sa gabi, kag magbugtaw sa aga. Na-experience ko na inasubong Tita Reg since nag-retire na ako last March 16, 2024. Maayo man kay makafocus na ako sa akong mga talahion, especially nga bag-o na nagbukas ang klase. So nag-duty pa ako sa hospital, nabudlayan gid ako mag-travel, kalayo nga daan sa amon balay sa City of Iloilo. Puwerte gid kakapoy everyday. Kag sa hapon magpuli ako, grabe kagutok ang mga long distance na salakyan. May mga extensions pa sa tunga, kag super gutok gid. Kung ano ang posting mo sa pagpungko, hasta makaabot ka sa balay mo, hindi ka na makaliso-liso. Sa rakit akong kilid, hasta nga makaabot sa amon nga balay. Masakit na daan akong tuhod, kag may maintenance na ini. Gindiagnose ni Doc, degenerative osteoarthritis, both knees. Hindi pwede mag long distance, more than 2 hours, amo man magpungko. Siyempre na-accumulate na ini sa sobrang pagpakapoy, kag pangabudlay. Isa pa, tigulang na kita. Ang akong asawa, isa lang kami kaulubrahan, isa siya ka midwife. For many years, ang iya obra, isa siya ka nursing aide, na-assign sa nursing service unit, sa mga rooms ng hospital kag wards, depende sa ilang assigned area. Pero after sa COVID-19 pandemic, gin-pull out siya, kagin pa SP sa isa katigulang nga madre, kag tag 24 hours na iya duty, kag nag-off siya 2 days. May isa kami kabata, isa ka lalaki, kag nag-eskwela sa isa ka university sa Iloilo City, kag BS Marine Engineering ang ginakuha niya nga kurso. Graduating next year. 3 lang kami nga nagapangabuhi. Kanya-kanyang gawi na lang kami nga 3. Kay medyo mga ulugtasan, kung sa huton ko lang. Pero nag-promise ako sa akong self na kung mag-retire na ako, hindi na ako nag-iugtas. Nag-i-avoid ko gid ang stress. Hindi ko gusto nga matumba nga wala pilas. Si Madam, meaning ang iya nga wife, hindi man kami magkatalo, kag permi gid kami naga-contradict. Hindi ako kasaho sang iya mga patakaran. Kaya ginatakan ako ka mga implementations niya sa sulod sang balay. Ka very funny sometimes. Bisan ano nga bagay, may mga numero. Bisan magdabok ka lang sang kalayo sa dapog, tudloan pa ikaw. Kung pila kabilog ang kahoy, igatong mo. Bakon maghatag man inaalawan sa amon anak, kundi indiin pa ina ginabutang. Tapos malumbos na siya gani mag-duty, ti kay paghalin niya, tulog pa ako. Machat ina, ang balo ni NJ ara sa bintana, natabunan sang trapo. May ara pagid, ang balo ni NJ ara sa idalom sang burugasan. Kagkadamo lang sina sa mga ginapamutangan niya. May ara sa altar, natuntungan sang santos. Ti amo ina siya. Ti ko rin di ko mabasa ang chat niya, ako na lang ang naghahatag kay NJ. Pero nahamot ako, Tita Reg, kay pamatsyag ko bala, do Easter Sunday. Correct?
Daw Easter Sunday nga ginapangita ang itlog. Ay dugangan pa nga si NJ wala amo ni na naga sapot kay kun sa pakon ko lang ay maugtas gid ako. Kung magkaon man kami sina nga tatlo. Umpisa duman ina ka sermon. Patay sinang hambal, halalaygay. Kagang tanan lang ang madumduman niya. Mauubos gid, bukad kung nagakaon kami. Gamo gani niya siya. Dasigon ko lang nakaon dayon kag maghalin. Hambal ko, nagasermon pa man ang pari. Mabalik lang ko karon kung oras ang pagpalapak. Hala. Ay kasadya sinasaamon Tita Reg. Kung si NJ man, hindi man kaagwanta. Ay kadamo kuno ginahambal ni Mami sa iya. Sa subong opening of classes, super damo gid akong talayon. Mga uniform sa school, kag sa hospital. Ang akon ginaobra, kada adlaw, malumbos sila nga duha, unahon ko anay ang digamo. Panghimuso ng kusina, tingob ko dulang tigang, hasta sa panyaga, para diretso na akon pagpanahi, tapos sa akon panglaba. Tama-tama lang ina, Tita Reg. Matapos ko ang mga ulubrahon ko, tapos paligo, ti amo na ina, pagpungko ko sa talahion ko. Siyempre, samtang nagapanahi, nag-enjoy man ako sa pagpamati sa mga drama. Ang favorite station ko, ang Bombo Radio. At 12 noon, stop ako kag manyaga. Pahunay-hunay, kaghulat naman sa KLP, hasta na ina sa Dear Diary. Kanami lang sa mga drama sa Bombo Radio, ka-experts ang author sa sina nga mga drama. Ang recuerdos, Tita Reg, kanami gid sina sang pag-create ni Elizabeth sang story. Bawhan, no-wang mo siya ha. So sige, Tita Reg, medyo malawig na, ining akong sulat, tiri ko na lang anay tapuson na. Next time naman, kay dapat kada pasiti ko, makasend kid ako 2 letters para na ina sa duha ka semana. So kanami gid sa isang KLP Tita Reg, kay full of inspiration, encouragement, mga lessons, kag mga manami ang mga values ang makuha sa mga listeners. Kadasig mag-catch up sa mga stories, kag ginatagaan sa manami ang mga advices. So thank you so much sa pagbasa sa akong sulat. More power to you, Tita Reg, and your most wonderful program. Kind regards sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Ari akong the real name, pero tawagan na lang ako sa kay senior citizen of 3rd District. Ay maan kanimo senior citizen kasadya sa imong gina-share diri sa amon. Hala kada. What if nagapamati to siya? Si Madam. Ano ganing terms ang iban dira no? Sa mga uma-uma mabalas na kaurae sa imo. Ina bala. Ang mga little things makita. And then inabla nga ang ginapanghimo niya siling mo no. Do may style na siya nga kon magbilin sa sang allowance yan daw Easter egg hunt. Kundi hindi ipanungtong. Tapos ma-chat na siya sa imo. Di correct ka ba, no? What if hindi kayo mo yakabukad sa ngayang chat? Tapos wala ato bising, wala bisang signal. Diba? Ito kasadya. Dapat you just have to be ready sa imo nga ipang anay no, ikaw lang anay mahatag sang allowance sa inyo nga anak. But anyway, di mo na gani siling mo di ba nga ma-enjoy ka na sang imo nga retirement. So hindi na nagiugtas ini nga mga butang nga nagakalatabo dila sa sunod sa inyo mga panimaday. Amo ni siyang gahatag sang sabor sa inyo nga pag-upod bilang mag-asawa kag sa inyo nga pag-updanay nga tatlo bilang isa ka pamilya. So, still enjoy. Salamat yun sa imo, senior citizen. Oras naton, it is now 45 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita. This is Tita Regine. This is KLP. Ikaw nga, ginapangita
Agid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw. Sa KLP, pang finale ng story subong, iyan ni Lola ang paring. Kaya basta ibala magkalatumba na ito. Ang isang katambak, ang mga istorya niya. Subuhin-buhin nan pagid naton. Sige. Dear Tita Regine. By the way, this is from Lola Amparing, ha? Dear Tita Regine. Tita Regine, mayong hapon. May poem ako about sa taong ang isip, siya lang ang tama. May mga tao na akala niya, siya lang ang tama. Lahat ng sinasabi niya sa isip ay tama. Di naniniwala sa mga payo o suggestions ng kapwa o ng kinakausap. Sa tingin o laman ng utak niya, palagi totoo. Hindi naniniwala sa mga payo o suggestions, siya lang palagi ang walang sala o mali. Kung sakali nagkukwentuhan o nag-uusap, gusto niya siya lang ang pakinggan. Kaya para walang gulo, makikinig ka na lang. Close mouth ka na lang.
Kung minsan ang mabuting ugali noon, sinasabi ko, ngunit hindi naniniwala kasi raw high-tech na ngayon. So naaalala ko ang sabi ni Monsignor Oso noon, na text-text sa cellphone, dugay-dugay, busong. Una dunduman ko kumansad to, no? Nga madamo ang mga manami nga mga pamatasan. Ilabi na gid sa mga kabataan. Sa subong, ay nako, pambihira na ang marinig mo na, thank you, excuse me, please, kag ang pag-greet sang maayong aga, maayong ugto, o maayong gabi. Masaka lang sa balay, wala man lang nagapanagbalay. Nadumduman ko naman ang hambal sa gihapon ni Monsignor Oso sa Kalaslon. Nagapamasyar ka sa balay sang ginapangaluyagan mo, sabat sang lalaki. Wala. Nagkita-kita lang kami kung diin-diin lang bangod sa cellphone. Dito sa unang panahon, ang soltero nagpamasyar sa balay sang dalaga. May pamalayi, kaginatahod ang mga magulang sadto kung nagapangaluyag. May respeto sa mga ginikanan. Karon, ti ano balatanan, nagabusong na, bago kaslon, tungod sang cellphone, high-tech, nga hindi alam ng mga ginikanan. Dito sa karon nga panahon, ang mga kabataan kulang sa paggalang sa nakakatanda. Hindi man lahat, pero kalabanan kulang sa GMRC. Wala sila nagatakod sa mga tigulang, kung magsabat-sabat, bawa nagapudag-pudag, kag nagakulumuron pa. Tita Subong, 95 years old na ako, and for 38 years nga nag-teach ako sa do. Pero ako pa ang ginatudloan tungod nga lain na sang una nga tiyempo kay kasani high-tech na sa Subong. Tiway tayong magawa, wala na tayong magawa, kundi sundon mo lang para walang gulo. Tita ang kahoy, kung daan na, kundi ang mga sanga, kung hulagon o lisul-isuon mo, mabali. Pero kung yang pa ang kahoy, bata pa, syempre, no, ang mga sanga, bisan diin mo lisuon, hindi mabali. And another point for GMRC nga episode, ang hindi lumingon sa pinanggalingan mula noon hanggang sa ngayon, di makakalimutan, pagtitiis, paghihirap, luha ang makamtan. Walang hinto ang tulong sa kahirapan. Hanggang sa ngayon, walang awa na datnan. Kung maalaala ang kahirapan noon, parang hindi kaya ang laging paghihirap. Ngunit sa bandang huli, makamit ang kaunlaran sa awa ng Poong May Kapal. Mga 6 na taon ang pagtutulong, sobra-sobra ang nadaanan ng mga pagtitiis. Sa ngayon, hindi naglingon sa pinanggalingan, umunlad ang buhay at nakamit ang kaligayahan. Ako na nagtitiis, naghihirap noon, binabaliwala na, nadala ng hangin. Sa ngayon, umunlad ang buhay, napakayaman, ngunit hindi man lang sila nakaalala. Kahit pagmamahal, pag-alaala, wala na. Sana maawa ang Poong May Kapal, dalawin man ang dating tumutulong. Walang nangyayari, taas noo at walang pasyalan. Ang ganti, hindi sila naglingon sa pinanggalingan. Walang tao na tatagal sa mundong ito, kaya ang kasabihan na, Father, forgive them for they know not what they do. Wala akong sisisihin kasi kusang loob ko ang tumulong. Kaawaan lang tayo ng Poong May Kapal at hahaba ang ating buhay sa mundo. Dita sinusulat ko ito para maalis ang masamang loob ko. Ti madamo nga salamat. I have to close now. Ang suga di patay sindi. Ti amo man ang untat-untat ko nga pagsulat. Lola Amparing. Lola Amparing, I hope okay ka gidira, ay panghabuhi na ang mga lain sang buot mo, ang mga pagsunggod-sunggod mo, hindi naman namin, no? I-burden ka gid sina. Hihilahin ka o ubusin ang energy mo. So stay positive lang gid kita, always and every day. Be thankful. Wow, ikaw naka-reach, ikaw 95 years old. O diba, kung di pa inaiyag gift, halin sa Ginoo, what do you call that? Anyway, so many reasons to be happy and to stay positive. Lola Amparing,
be happy. It is now 59 minutes after 2 o'clock. Sa inyo mga istorya dara sa liwat, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na ang inyong ginakalangkagan ng mga dramas, si Tuyang Ermitanya after sa KLP. Magasunod sa Tuyang Ermitanya ang Provincial Jail and after that ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Be back again tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.